magsasalita. So, yun good evening everyone. So first of all, I'm Vlad of Vlad Balao Vlogs, and of course, I'm doing different vlogs about history, Philippine culture, and anything interesting na I think interesting din para sa inyo. So, pwede nyo mapanood to after na matapos ng live stream natin. So, as replay, so pwede nyo bisitahin nyo lang itong ating YouTube channel, Vlad Balao Vlog sa YouTube. Kasi for today, we're going to talk about passion, dreams, being a young adult, no? Kasi most of us, especially this generation, most of us is our generation, no? So, I should say, kasi ito na yung mga panahon na nakabuelo na tayo from studying, nakabuelo na tayo sa mga unang mga panahon na nagsisimula pa lang tayong mangarap. At yun yung pag-uusapan natin today. At syempre, hindi naman tayo mag-isa today dahil samahan tayo ng ating mga mahuhusay na mga kaibigan. Samahan tayo ng ating mga naging kaibigan way back our college days. No? And these people are really great, no? Promising, yes, mga guwapo. And what should I say? So yun, no? So, siguro, we will just some kwentuhan, no? Maririnig niya rito yung mga kwentuhan ng mga magkakaibigan tungkol sa naging mga pangarap namin, saan kami passionate about, at kung paano namin sinimulan yung mga naging unang hakbang namin, no? From going out from our schools, our college days, and of course sa mga panahon na simula pa lang kami mangarap, no? So, tara, no? Tara, pagkwentuhan natin yan at sasamahan tayo ng ating mga kaibigan, no? Na pagkwentuhan nga itong mga bagay natin. I hope maging interesting itong mga magiging kwentuhan namin para sa araw na ito. Okay. So, here they are. Hello, guys. So, kamusta kayo? Kamusta naman kayo? Before we officially start our We're doing great. Thank you for inviting us here. Thank you, Vlad. Where's Melchi, by the way? He's not yet here. I don't know. Maybe he's having a connection issue. So, maybe, I think, hindi naman siya makahabol later. Don't worry, this is normal. Especially here in the Philippines, normal. Hi, Kuya Jason. Kamusta? How are you? Hi. Sungit ng sagot. Hi. Hello. Yeah. Okay, masyadong mahiya, guys. So, we're just stretching and doing some stuff, trying to be comfortable. So today, guys, so sa mga nanonood ko, no? So today, sasamahan tayo ng yun nga, katulad na sinabi ko kanina, samahan tayo ng ating mga kaibigan, no? So by the way, Eman right here, Eman right there is working as an OFW. Tama ba? Tama ko ba sabihin OFW? OFW. But yeah, because I have residency here. Yeah, I'm from Adelaide, South Australia. Yeah. So, what's your work? Ikaw na magpakilala ng trabaho mo. What's your job? I work for Apple, which I'm so proud of kasi it's one of the top 5, outstanding company. But yeah, nakachamba lang ako sa work ko doon. Anyhow, I'm transferred now as a manager for people and support. So more on human resource. And I'm handling employee services, performance management. So those kind of little things lang naman. So yeah. It's really interesting, no? Parang mamaya mapag-uusapan natin, no? Yung mga yung mga past stories natin behind and how you get there, di ba? Siguro later you can talk about it more about it. How about you naman kay Jason? So what's your job?
By the way, why I'm asking this is because first of all, our topic is more of our dreams, di ba? Our plans, our passion, being young adult. So it's really important to talk about kung ano nga ba tayo today. No? So ano ba yung mga na-align ba yung yan, here's attorney na. So, na-align ba yung plans natin, yung passions natin, yung dreams natin doon sa kung ano na tayo today. No? So, again, no? Kay Jason, can you please tell about us about your job and where you're working? Hi, Lee, Eman, attorney. Thank you, Leah, for inviting us here to share something with your audience. I am an immigration officer right now. Yeah, connected Philippine immigration. Basically, if you have the experience of traveling outside of the country pre-COVID, so we are the first people na ma-encounter nyo and the last person na may encounter ninyo when you're going outside of the Philippines. So, parang law enforcement. Yun nga lang, nasa airport. If this is aligned with my, I don't know, siguro it's Maybe we will talk ano about eh. that more of it later, no? As we Akala ko discuss, kasama na yun no, sa later, intro mo later. eh. later. We will talk about that later. Don't Excited worry. ako eh. Yan ang maganda, yung excited tayo to share our knowledge about different things, di ba? Oo. Yeah. Every one of us are really very excited about different things, no? And I hope Melchor can join us smoothly later kasi parang I think he's having a connection problem. Technical difficulty. Yeah, which is normal here in the Philippines, no? Because we have an international guest, Eman. So I don't know I don't know if he's having that kind of problem, no? Sometimes kapag lahat ng connection dito, it's open and everything. I don't know. And it only happens Just wait. kapag ganun yung situation. Unlike us dito na, alam mo yun, talaga nagka-problema even in a single shower of rains. I mean, alam mo yun, yung napaka-ulan, ambon lang, wala na agad connection. So, hello Melchor, hello attorney. Kamusta? Maraming salamat sa pagpayag sa aking invitasyon. So, pwede mo bang i-share sa amin kung saan ka nagtatrabaho and yun. Ano yung trabaho mo? I think he's also having another... Hello guys. I'm Attorney Melchor. Yeah, medyo mahina lang yung audio mo. I think you can speak louder sana para... to PUP. I am a full-time faculty member in the Department of History, and I'm also doing some litigation on the side, and I'm also part of the Polytechnic University of the Philippines. Come here and do your best to clean up your act. And inside of 2 days, not only am I openly defied left and right, but I find out the managing partner wants me gone so badly, he ordered someone to hack the New York car. Bullshit, I didn't order Benjamin to do that. Are you saying he's lying to me now? I'm saying I told him that I didn't do what it took. Are you okay, man? I didn't mean to hack that. Well, that's what he took to me. I think you have problem with your audio. Tama ba, guys? You can, don't worry, you can, I'm not letting you go. You can't fall for that. Hello. okay ba? Okay ba yung audio natin? It's okay. Actually, baka sa internet connection kaya affected yung audio natin. Mm-hmm. So, yun. So, I think we can proceed with what we are gonna talk about today. So, ayun. So, bilang panimula, yes. So, ang pag-uusapan nga natin today is about our passion, dreams, plans, and being young adult. No? So, first of all, ano nga ba yung passion? Siguro, let's describe it based on Google search. The very easiest way to describe this is looking and finding it on Google. Pero by the way, ano nga ba yung passion? No? Siguro, we can say that this is the what can you tell about passion? Passion is more of
telling things about your feelings or intense enthusiasm towards a desire or things that you are really having desire of, di ba? Parang ito yung emosyon mo, no? Tungkol sa isang bagay na talagang gusto mo mangyari or gusto mong matupad or kung ano man yung ginagawa mo, you are really interested about it, right? So that's the passion. And however, our dreams naman is more of ito naman yung kung saan natin ilalagay yung sasabi natin na nilook forward natin in the future, no? Ito yung masasabi natin na gusto nating ma-attain, no? So, I believe na yung passion ay pwede siyang ilagay sa iba't ibang mga bagay, whether you like the things that you are doing or not, no? Whereas yung dream mo, ito talaga yung gusto mo mangyari, no? So, just like everyone is doing, nagtatrabaho tayo, maaaring yung mga ginagawa natin ay hindi natin gusto o yung trabaho natin hindi natin gusto. But still, we can put passion in it, no? Na dahil merong purpose yung ginagawa natin. For example, ay gusto nating masustain yung ating financial need, no? Meron tayong mga kailangang magawa for our family, no? So yung trabaho natin, we're gonna put our passion on it and just to make ends meet. So yun, no? Having said that, hindi naman papasok yung dreams mo. Ano ba yung dreams mo and how you achieve it, no? By making plans out of it. So yun, no? I really want your insights about it, especially Eman. First of all, ikaw, ano ba yung mga, saan ka ba passionate about ngayon? And ano yung mga, alam mo yun, yung mga dreams mo na kung na-achieve na ba today, na hindi pa? So yun. Well, I always think about, passion is a strong feeling na yung gusto mo talaga about something. So for me, to be perfectly honest, wala pa ako dun sa gusto kong marating. Things happen, changes happen in my life, and I end up from being passionate na maging teacher someday to human resource. So there's a huge, gap na nangyari. But then I'm still passionate about teaching, but probably I want to focus more on management and human resource. And someday, once that I finish my master's degree or, if I get my PhD or getting at least qualification in teaching. So yun yung goal ko right now, and I'm very passionate about it, and I'm really hoping na makarating ako doon sa gusto ko. So, Which is, ano ba yung parang gusto mo talagang bukod dun sa human resource? yeah. As mentioned, I'm really passionate about teaching. So, siguro since na nandito na ako sa line of business of human resources and management, yun yung magiging focus ko na someday probably I can teach in University of South Australia or University of Adelaide, even for, vocational courses in management and everything. So, yun yung step by step, bits by bits, I'm trying to achieve some of the things na kailangan kong ma-achieve para, makapagturo ako someday. And I'm still young anyway, so I still have time to do all of those things. I think being on your 30s, dun mo na talaga iisipin na, dun na yung mindset mo na meron ka ng strong mindset kung saan goal mo gustong pumunta. So, yeah. And that's nice to know, no? Pero just for our audience na information lang, no. Lahat po kami ay nagtapos sa kurso na kasaysayan, no. So we are graduates of history sa PUPs. And this is a really interesting thing about it because lahat kami may kanya-kanya kaming mga field na pinili. At not all of us are working with history or what should I say, na lahat ng mga pinili namin ay hindi talaga
related no sa history. No, but still no hindi siya naging although siguro magkaroon ng ilang maliliit na bagay na nakaapekto towards our journey, but I should say na malaki yung naging tulong nun kung ano man yung napili naming landas. I still believe na mas malaki pa rin yung natulong kesa sa amin. So yun, how about you, Kuya Jason? What are your thoughts about it? Regarding your passion, your dreams, your plans? Ayun. With regards to that, ano bang passion ko? My passion is to teach. But from the very beginning, when I graduate AB History, it became my bread and butter, yung teaching. So, ang hirap niyang you're enjoying it and yet alam mo yung you're doing your passion and yet ito yung inaasahan mo to fulfill your basic needs. Nawawala yung sense ng yung sense ng tinatawag nating passion. Kung magiging passionate pa ba tayo sa ginagawa natin. Yung alam mo yung sense of enjoyment while you are doing it. The sense of fulfillment on what you are doing. So I've been on that kind of stage for about 5 years. And then eto nga, when I been connected with my current work, na-enjoy ko yung passion ko ngayon, which is teaching. It's fulfilling. Alam mo yung ang hirap niya, ang sarap niyang i-enjoy na hindi mo iniisip yung susunod na araw. You don't have any worries at all while you're doing it. Yun yung masasabi mo ba na sorry to interrupt you, pero masasabi mo ba na na parang nagkaroon ng malaki yung kinalaman nung financial necessity versus dun sa gusto mong gawin, and of course kung paano mo na rin na-enjoy yung trabaho mo, yung sa pinili mong karera, which is teaching naman, before. Oo naman. If 'di ba, hindi naman sa pagiging cliche, 'di ba? Abraham Maslow, before you fulfill your wants, you have to fulfill first your needs. 'Di ba? That's the very foundation of yung daily living natin . Needs first before your wants. If you have your needs, you will enjoy everything na gusto mong gawin. 'Di ba? Yun ang kulang sa atin. Regrets, Kuya Jason? Regrets? I don't have regrets. Kasi may mga ups and downs talaga . Hindi mo maaalis yung ups and downs. Those are parts of where we are right now. Di ba? Tama ba yun? Di ba? We are learning from those paths that we have. Di ba? Ayun. Baga, in one way or another, whether hindi man ito directly yung karera na napili mo technically related doon sa kurso natin. Tulad ako, di ba? Siya akong analyst sa isang BPO company, which is sobrang layo doon sa karera talaga na iniisip natin o pinapangarap natin way back 10 years ago or so or more, di ba? Pero still I still also believe na kung hindi rin ko dahil pinili ito, pero ay baka iba din yung mangyayari talaga sa akin. So we don't know. But anyway, thank you so much, Jason. So yun, Melchor, how about you? How about you, attorney? Yan, ito si attorney, isa sa interesting din. Actually, interesting naman kayong tatlo . Napaka-diverse ng discussion natin ngayon dahil diverse people yung mga natin ngayon . In terms of profession, I should say, I guess. So come on, attorney. Are you there? Yeah, sa akin naman,
parang blurred yung idea ng passion Yes. tsaka ng dream. Maganda yan. Sige, go. Feeling ko, wala akong pangarap. Parang ganun. Talaga? Na kung saan yung passion, yung nako-convert into Seems like you put a lot into this before you can see me. I think what I'll do is just gonna have it. Please. kung saan ka passionate, yun din yung parang pangarap kung saan ka papunta. Damn. We do this. We're not gonna take it like that. So Pero- in my case, parang Sige. Go on. so parang growing up, kung ano man yung kung ano man yung di talaga ito yung gusto ko or kung ito yung gusto kong tahakin. Kumbaga parang dinala lang ako dito maybe by chance or by destiny. Siguro ako yung tao kasi na whatever na challenge or opportunity na doon. In that way, ibubu 100%. So ganun yung concept ng idea ng passion versus dream. Pero kung hindi ka ba halimbawa, for example, hindi ka at naging attorney halimbawa, ano yung sa tingin mong, and also a professor, kung hindi ka nagturo, hindi ka naging attorney, ano ba yung, saan mo nakikita yung sarili mo? Siguro baka dinaryong mamamayan lang, baka nagtitinda o hindi feeling ko Unexpected ba, man? Sorry, I just can't see Melchor like selling stuff or something like that. I think he's too sophisticated to sell things. Ako masyadong matalino yung magbebenta sa'yo, no? This kind of milk tea has a beta-carotene with glucose molecules that can broken bacteria. Ang talino masyado siguro pag nagbenta nito. Okay, go Pero on. based dun sa statement ni Melchor, parang go with the flow lang siya sa life niya until parang yung mga opportunity dumadating lang sa kanya and then he's just going with, I don't know, correct me if I'm wrong, pero ganun ba Yes. yung nangyayari sa'yo, Melchor? ganun nga. Kumbaga pag may dumating na opportunity, kailangan mo lang maging passionate. Ayan. Very good. So parang sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, no, that's how you react to it. Ganun mo siya tinitingnan, no? It's parang sabi nga nila hindi ka naniniwala dun sa parang merong destiny or merong tadhana kasi you are willing to conquer anything kung ano yung darating talaga sa iyo, no? Parang ganun. Okay, Jason, parang may gusto kang sabihin. Ako kasi, I do agree with Melchor yung journey natin. Alam mo yun, we are just reactive kung ano yung dumarating sa atin every day. Di ba? Hindi naman siya predestined talaga. Halimbawa ako, I did not see myself to be in such position na magpa-process ng passport every day. Ang tinitingnan ko talaga, makikita ko yung sarili ko na nagtuturo ako. Pero I ended up on this field. So, alam mo yung katulad din kay Melchor na nag-react lang din siya dun sa opportunity na dumating
'Di ba? Pwede rin sigurong ito yung hinihingi ng pagkakataon sa atin economically in order to survive and in order to be stable. Kasi yun yung number one mindsetting natin eh, 'di ba? Lalo ako, kilala niyo naman ako. Na talagang Sino ka? Buti na lang naka-live tayo dito. Yeah. I know, right? Like that, parang ang wish ko sana dumating yung opportunity and then, I'll just take the opportunity. Kasi ako, ang mindset ko, I need to plan ahead. Like, I really need to make sure na meron akong plano and kailangan kong gawin yung planong yon. Kasi kung hindi, saan ako mapupunta? Parang ganon. Like, for instance, dito, nung dumating ako dito sa Australia, I have nothing. Like, hindi ko pwedeng magamit yung opportunity na meron ako sa Philippines. Like, yung educational achievements ko and everything. Like, it's useless here. So, first thing na iniisip ko is how to get my residency here. And for me to get my residency, I need to be skilled. So, I need to study again. I need to make sure na yung aaralin ko is related sa skilled occupation dito sa Australia. And kailangan may point system pa ako na kailangan isipin. So, I need to plan ahead of time and I need to follow those plans. Kasi kung hindi, magiging useless lahat nung hirap ko and yung plano and everything. So, I wish yung kagaya na kay Melchor or kagaya na kay Kuya Jason, sana ganun yung akin. Sana like, go with the flow rin lang ako. Kung may opportunity, kukunin ko. Sana ganun. But, yeah. Siguro tingin ko kasi ako naman actually, nung iniisip ko yung episode na to, iniisip ko kung ano yung magiging topic ko with you guys. I have 3 options actually. Pero ito yung pinili ko kasi I believe yung mga sasabihin niya talaga will really not only explain but also alam mo yun, magiging comprehensive kumbaga, yung magiging takbo ng usapan kasi tulad nga yung episode natin today is about passion, dreams, plan. Tapos saka ako sinabing kwentuhan about being young adult. Kasi alam mo yun, bawat isa sa atin kasi 'di ba, parang katulad ni kay Jason and Melchor, they are kind of people na whatever comes on my way, I will conquer it, no? Using what I have right now. Unlike Emma naman na he is some kind of person na kailangan planuhin ko to. So, yung plano ko, I will fit my plans or my dreams and passion on it. Para kung ano man yung harap sa akin, titignan ko kung mag-fit siya dito. And then, saka ako mag-react with the plans that I have ahead of time. Na parang ganun. Kasi ako, to be honest, parang katulad ko si Eman, I should say. Pero, nag-fail yung mga plans ko and I went to being just like you, Jason. Alam mo yun? May mga plans ako, may nilook forward ako sa mga bagay-bagay. And yet, due to other issues na naka-affect sa akin, especially outside of my environment siguro, or dun sa expectation ko siguro, so hindi ko na-meet yung mga plans ko. Siguro a little bit of it na so parang ang nangyari yung plans ko, parang puzzle pieces na pinupulot ko siya along the way, binubuo ko siya at kung ano yung nangyari sa akin ngayon, like kung saan ako napunta, yun yung half of my plans and yun yung half of what I experienced along the way. No? Although wala naman akong regrets sa lahat ng mga nangyari na experience ko, kasi I still believe kung saan man ako dinala ng pagkakataon na yung mga decisions ko, is naniniwala ko na that's the best thing that I can bring out of what I experienced. Kaya, I don't have regrets then, I wish. But I do have so many regrets. So many decisions na ginawa ko na talagang nagregret ako. And I feel bad. No, I should feel bad. Kasi like when I asked Kuya Jason a while ago, may regrets ka ba sa sabi niya wala. And even you, Vlad, you even mentioned na yung plan mo hindi rin nag-workout but then you don't have regrets. I wish I have that. Kasi even though nag-workout ang plan ko,
I've sacrificed so many things just to achieve those plans. Like, I'm so goal-oriented na tipong yung utak ko kailangan yung framework na plano na ginawa ko ma-achieve ko kasi kailangan mag-succeed ako and everything like that, na kailangan kong i-disregard other things, like other passion and other dreams that I have just to, to get where I am now. So yeah, I have so many regrets. And to be honest, I know everyone are listening and everything. I regret and I'm gonna admit it, I regret na nag-AB history ako. I'm sorry. I wish na pumunta ako sa probably psychology or business ad or other courses na magagamit ko sana ngayon. So, yeah. Pero bakit ka nga maulit na gano'n, nag-AB history, sorry nakalimutan ko na rin eh. Mahigit isang dekada na eh. Diba sabi ko nga, ang talagang passion ko, ang goal ko sa life is maging teacher like my dad, like my father. So, even when I was young, like whenever people ask me, what do you want to be when you grow up? I always tell them that I want to be a teacher. And I'm thinking either I want to be a teacher, yung favorite subject, history or social science, like sociology or any other, social science. Actually, gusto ko pa nga biology teacher, but then PUP doesn't offer biology that time. Kaya naisip ko either I go with philosophy or history. And I thought na nung nag-apply ako ng history, meron pang, edu credits, yeah? So that at least kung matapos ko yon, I can be a teacher, I can get, But hindi pala. But then tinuloy ko na siya since nandun na ako, nag-start na ako. Iniisip ko, I'm too young, like yung decision ko that time, parang iniisip ko, I can always get edu degree anyway after this. Like, probably after this, magiging okay din, makakapagturo ako. Pero hindi siya nangyari. So, minsan, parang may mga plano tayo na hindi mangyayari because of circumstances na unexpected din. So, yeah. Pero ano ba, parang paano mo ba nakikita yung mga din tayo na tanggapin yan eh. Sige, go on Melcher, please. Sige, go. Diba? So, kagaya nung sinabi ni Kuya Eman na may times na hindi natin makukuha yung gusto natin. So, kaya minsan maganda din na merong ibang plano or plan C para tuloy-tuloy pa rin. Oo, totoo. Tsaka pero yun nga, ang gusto ko sanang itanong kay Emma. Hello? Kasi di ba, parang imagine, di ba, nandyan ka na sa sitwasyon na yan na in one way or another, nakapag-contribute yung mga naging past experiences mo sa kung paano ka nag-decide and nag-react doon sa kung dumating sa'yo in life, di ba? And also, although you have, predetermined goal during that time na gusto mong ma-achieve or gusto mong ma-attain, yet, nagbigyan ka ng panibagong perspective at napunta ka dun sa panibagong, let's say, paano ko ba sasabihin, pangarap or contentment na later on na-realize mo na mas okay ka pala ngayon. Kasi just imagine, ang gusto mo talaga maging teacher eh. Pero ngayon, nandyan ka ngayon sa work mo na, I believe, gusto mo na rin naman. Diba? Loving my job na. Exactly. So, like, hindi ko akalain na magiging ganito ka-passionate sa, human resource. Well, it's nice to work in the office din. And parang, nung mga bata pa tayo, parang gusto natin sa office na tayo nag-work and something like that. And I'm doing it right now. And it's not so bad kasi I think, yung company ko ngayon talagang they're taking good care of us.
And as far as salary, yung needs na ibibigay talaga, like we get free education na sila yung magbabayad, parang nandun lahat ng support na inaasam ko. So yeah, I'm enjoying it. I'm loving it. Pero how do you define your, siguro, what if, kanyari, magkaroon ka ng pamilya or, siyempre, sa mga pamangkin mo, paano mo i-define or paano mo kinukwento yung journey mo? Kasi di ba, ito, imagine this, nung mga bata tayo, yung mga kwento ng mga magulang natin, di ba, they have this kind of story na, nung bata ako, naglalakad ako ng ewan ko sa inyo pero ako, mga magulang ko, ang kwento is, bata ako, naglalakad ako ng 4 na kilometro, papasok lang sa school. So, kaya dapat mag-aral kayo mabuti para magawa niyo yung mga gusto niyo, yung mga pangarap niyo para magkapera kayo. So, meron tayong ganong experience sa mga dumaang generation tulad ng magulang natin na every time they try to motivate us or siguro provide us doon sa perspective na gusto nilang iparealize sa atin kung gaano kahalaga yung pag-aaral natin. Ganun yung way nila, paano nila ipakita sa atin yung dapat makuha rin nga natin na eagerness na makapagtapos. Na ikaw, paano mo siya parang dun sa naging experience mo sa mga pamangkin mo, paano mo siya ngayon ikaw kwento, i-define yung naging journey mo? Ganun din ba? Or sasabihin mo ba na naging regretful ka dun sa naging napili mo? So sasabihin mo ba na dapat ganito pa lang, sigurado na kayo sa course na pipiliin? Ko lang, ang like ko lang sinasabi sa kanila, just follow your passion in life. Kasi they have everything na kailangan nila. They have the money, their parents are very supportive, they have a very supportive uncle. So ang pwede lang nilang gawin is to follow what they want to do in life. So for instance, I noticed with my nephew, he's more on to coding na. So he's creating games and stuff. So I keep on telling him, just, buy books and everything. Don't think about money. Don't think about this. Just follow what you really want to do. Kasi yun yung mga bagay na hindi natin naranasan. Like you, Ali, or Kuya Jason, like there's a lot of challenges na kinaharap natin financially, family, those kind of stuff na hindi nila, yung mga new generation ngayon, hindi na nila nararanasan because of their supportive family, So, ayun na yung like ko sinasabi sa kanila. And yun yung iniisip ko rin with other people na despite na there's so many challenges na kinaharap nila sa buhay, they really follow what they want to do. Example of this is one of our classmates before, Edwardson Macorol, Yes. Ang passion niya talaga is to study history. Yeah. And now he's taking his master's degree in history, and ang dami niyang challenges na kinaharap. Ang daming nag-say no sa kanya, and ang daming tao nagsabi na I don't think na makukuha niya yung master's degree niya and everything like that. Pero pero tingnan mo, talagang nag-work siya sa call center para lang matapos niya yung MA degree niya. And I always envy those people kasi, parang talagang ginawa nila kung ano yung gusto nila sa buhay. So, sana ako ganun din. Kasi mas pinili ko maging practical. Yeah, siguro maging practical in some way. Ako din naman ay parang practicality na yung naging decisions ko what I am right now, di ba? Parang for the past 10 years, although I have this job sa National Museum before, di ba? Pero I end up working with private companies, which siguro ang gusto ko naman talaga before is like gusto ko din makapagturo ng mga ideas, ng mga beliefs, siguro syempre
the best way to do it is magturo. Pero at the end of the day, although somehow pinatikim sa akin na pagiging museum guide sa National Museum, pero at the end of the day, napunta nga ako dun sa napunta na nga ako dito sa kung saan ako ngayon. And katulad ng sinabi mo, it's all about practicality. I have to survive. Diba? I need to survive. Kasi mababaliwala natin mga gusto mong mangyari kung yung mga kailangan mong mangyari ay hindi rin naman matutupad. Siguro both of us, you and I, nandun tayo sa ganong sitwasyon na hindi natin nagawa yung tingin natin before na gusto natin gawin, hindi dahil ayaw lang or hindi dahil hindi na natin siya gusto, kung hindi dahil may mga outside forces na naka-apekto na dun sa decisions natin. And sayang na si Melchior medyo nagkaroon ng problema sa connection. Gusto kong makuha yung thoughts niya about yung yung sa challenge is being a lawyer, and of course kasi diba earlier kaya Jason, diba sinabi ko kanina na nung nagtuturo ka hindi talaga rewarding, financially rewarding yung pagtuturo, diba? Tama ba? Can you tell us more about it? And sige, ikaw muna, paano ka nag-decide na ito na yung gagawin ko? Ano yung moment na naging kumbaga yung moment mo, or at least yung nag-decide sa paniniwala mo? Actually, Andun ka na sa point na dream mo na siya eh. Andun ka na sa dream job mo, and yet na-realize mo na no, there's something I need na bukod sa dream mo, kailangan may gawin pa. Actually, ang daming factors that surrounds yung decision making. First, yung hindi ako na regular agad. Syempre, kailangan mo ma-stabilize eh, 'di ba? Financially, so para mangyari yan, dapat regular ka sa ginagawa sa work. And then next, yung time, siguro yung pinaka-turning point ko noon is yung time na ilo-launch yung K-12. Ayan, familiar naman tayo doon, di ba? Ayan. Na magkakaroon ng vacuum sa college. So, inunahan ko na ng thinking na magkakaroon ng vacuum, tapos yung mga part-timers like me, mawawala ng work. So, meron kang ganong agam-agam na... So, what I did... Go on. Tapos, so, anong ginawa ko nun? Parang nagkaroon ako ng short stint sa BPO din. Mga 2 weeks data encode, parang encoder, ganun. Medical encoder. Yan ba yung kinukwento mo sa And then, Oo. Yung nagkita kami ni J. Chris. Yung tinakbuhan mo. Tinakbuhan. Medical coder. So, and then sabay nun yung pag-apply ko sa immigration. And then, siguro luckily, nakapasa ako. I passed all those hurdled exams, primary interview, tapos yung final interview. Alam mo yung tipong yung sa exam pa lang, hindi ko akalain na papasa ako. Kasi ikaw, Ali, di ba na experience mo mag-exam noon? Totoo. Di ba? Sobrang haba ng pila doon sa Lyceum na yung tipong ang dami mo rin kakompetensya, tapos ilan lang ko yung kukunin. And then, hindi ko akalain na makakapasa ako doon. So, nung nakapasa ako, I was happy. And then, yung second interview, siguro by God's will, yung lahat ng tanong sa'yo is coincide doon sa interest mo. You know what? What were the questions sa akin? About the movie General Luna.
So, ano ba yung tanong nila sa akin? What can you say? Ito napaka-general eh. What can you say about the movie General Luna? Ako nagtuturo ako ng history. So sabi ko, jackpot. So, syempre, hindi ako pwede maging complacent, but I have to be confident. Ako nakapasa ako sa iba yung tanong sa akin sa interview. Apakalupit. Oo nga. Tapos, so I aced the question. Maybe I impressed them. And then, nung sa panel interview with the Commissioner of Immigration, the question is the same. What can you say about the movie General Luna? Sabi ko, ano to? Nag-usap ba sila? Sabi ko, okay. That's nice. That's nice. So, hindi ko alam ngayon yung tinanong sa'yo. And isa pa. Yung time na yon, ang sabi ko, ang goal ko kasi in every interview, I have to get the interest of the interviewer. Na yung tipong, it's not my attention na kailangan makuha niya, but it's the interviewer's attention so that we can freely talk. So I can easily communicate with the interviewer. So, nung time na yun, parang sabi ko, nag-enjoy ako kasi nag-uusap kami dalawa. Nagkaroon kami ng conversation. And nakapasa ako. So, may naging gamit ba yung pagiging AB history dito sa kinasadlakan kong career? Yes. Kasi yung way of thinking, yung training, it's because of our background in history, di ba? Na we are inept with the current affairs. We are oftenly talking about current affairs. Yun yung tipong kahit tayo magbabarkada, pinag-uusapan natin, imbis na chismis, ang pinag-uusapan natin. What? All of those interests that meron tayo, politics and everything. So, ayun. So ngayon, I am having my immigration work. And yet, I am also enjoying teaching. I also teach pa rin. Simultaneously. So, I have my work to support my needs, and I have my other work to practice my, passion. Pero In the immigration, Kuya Jason? Yes, Emma. Sorry. Do you love your Job sa immigration? Can you see yourself probably 10 years from now in the immigration? Ako currently currently may mga challenges sa work. Pero part naman yun eh. If you're asking me if I am enjoying it, I am enjoying it very, very much. Kasi nagagamit ko yung pagiging teacher ko doon. Lalong, alam mo yun, law enforcer ka, you're talking with the foreigner. Siyempre, paano ako nakikipag-communicate? Minsan nakikipag-communicate na ako bilang teacher eh. Do you understand what I'm telling you right now? Parang nga ganun. And at the same time, siguro yung skill ng pagiging teacher. Mas milder yung manner mo. Kasi 'di ba, parang intimidating usually yung naririnig nating definition or kung paano dinidefine ng iba yung experience sila with immigration officers, 'di ba? Tama o tamang-tama. 'Di ba? May mga ganyang kwento na nakaka-intimidate, nakakatakot ang sungit. Do a sample. Kunyari, ako yung foreigner. And then si Kuya Jason yung immigration officer. Hi. Okay. How many days here? Oh. What I don't You're know. entering my country. Pwede ba I don't know? Come on. Sige. One more time. Take two. Okay, Pinimensya ka Mr. Abraham, how many days here in the Philippines? Maybe I'll stay here longer, depending on all those, girls. I'll make fun of it. Oh. So, that is your purpose here in the Philippines? Mahaba na yung pila. Maybe. Drugs that I have, the marijuana, Tagal and pa po ba yan? everything. Kuya, actually, alam mo. you look really scary. You look really scary.
Hindi ba pwedeng ganito na lang kayo? How? Hindi ba pwedeng ganito dapat ang immigration officer? Hi, how are you? How long are you gonna be staying here? Something like that, you know. No. Actually, personally, we cannot communicate like that with the people. Yes, that's kumbaga parang standard practice ba 'yon? We have to be serious about it. Kasi Okay. ano eh. Parang ano siya, no? Basically, your policy na you need to have a straight face whenever you talk to those foreigners. Oo, and kasi everything. you have to be dignified in front of the passenger. You have to be dignified and somehow authoritative. Yeah, I think that's the right term, no? Kailangan authoritative yung approach. Diba? May commanding Eh, appearance. Tsaka nagamit ko talaga yung pagiging teacher sa trabaho. Mm-mm. Pero ito rin yung gusto kong itanong kay Melchior eh. Since naging ano ka na ngayon, attorney ka na ngayon, Melchior. What is your dream ngayong attorney ka na? Ayun pa yung hire na parang tinitignan mo pa doon sa kung ano yung meron ka na ngayon. So, diba, maraming nangangarap na maging mga makakating sa kinatatayan mo ngayon. Hindi ka lang nagtuturo. So, you have that kind of options yung talents mo. So, what for kung sa gusto mo mangyari? So, in my case, mas mataas na may tutuling naman, pero para sa parang hindi pangkaraniwan lang na naniniwala ako na kahit sino ay pwedeng maabot kung ano man yung narating ko. So kung meron pa akong gustong gawin, so meron pa akong nais na mas mataas pang mabot. Siguro yung mga taong ma-reach lang talaga. Siguro yung mga ordinaryong tao, mga estudyante na may inspire sa naging journey sa naging buhay ko. Siguro yun yung pinakamataas na gustong maabot. Yung ma-inspire yung mga tao, yung mga katulad ko din na nangarap, katulad ko din na passionate sa isang bagay, na seryoso sa mga gawa. So, I think yun yung tingin ko na gusto ko pang maabot. Mas maraming maniwala, mas maraming sumunod, mas maraming diba? I think yun yung highest term sa akin ng success, ng achievement na gusto kong marating. Kumbaga hindi na sa akin ng kundi ibang tao na pwedeng matuwa or maging masaya. So, thinking yung sa tanong. Melchor already achieved his desire. Like, parang nandun na siya sa taas ng pyramid. Kaya, ang tinitingnan na lang niya is yung makapag-inspire ng other people na kung ano yung na-achieve niya and everything. Siguro, am I being selfish here na mas iniisip ko yung sarili ko na umangat pa? Because I'm gonna be honest with you, Melchora. I've never, parang hindi dumating sa utak ko na magpa-inspire ng other people. Ang nasa isip ko na yung sarili ko na I really need to be that top of my... I'm serious. I think that's not Alam mo, Eman, with what your actions, everybody are inspired with you. Exactly. I think I'm being the villain here.
Kasi parang, Mabilis lang akong makontento. Kaya gano'n, mabilis kong sa work ko, like, I think most of my colleagues hate me nga because I don't talk to them. I always work independently. Either I talk to my manager and to the higher managers and everything like that. Like, I don't care about other people as long as magawa ko yung trabaho ko, as long as maging successful ako sa trabaho ko, and as long as ma-promote ako. Like, yun ba? Wala na akong pakialam sa ibang tao. Parang, ang ito ba? I feel so selfish right now. I think it's wrong to say naman na wala kang pakialam. Kasi you have pakialam in other people naman. So, depending on people around you or depending on people na kasama natin. For example, yung mga pamangkin mo, di ba? You are really helpful to them. Ini-inspire mo sila by being very good. Yung ano yung alaga, yung inspiration ka para sa kanila. Pero, di ba? Siguro pagdating natin sa trabaho, yung mga other factors lang din nakaka-apekto kung paano mo nakikita yung mga workmates mo. Siguro, ewan ko, I'm not sure sabi mo kung tama, mali ako. Siguro dahil isa sa mga factors is, ikaw yung foreigner dyan. And there are something within the community siguro or office environment or work environment mo na hindi mo mailagay yung sarili mo. I don't know what. Pero yun nga, may ganun feeling siguro. Kaya parang sa'yo, I just do my thing. Trabaho naman natin. At least yun, mapapakita naman sa atin privacy. Pero, kasi I think it's wrong to say na, sinasabi mo, it's in your time, even before our college days, we have done it already. Probably. Sana maging kagaya din ako ni Melcher someday. Na ang iniisip ko is, nandun na ako sa tuktok ng career ko, iniisip ko makapag-inspire na lang ako. Parang, I still want more sa career ko. Like, I still want to be the boss of the boss. Parang ganon. Pero alam nyo, makakabatiin lang ako. Sige, go. Sa peak sa career natin I think we are not yet on our peak. Wala pa tayo dun sa pinaka-satisfying position ng mga career natin Naaminin man natin sa hindi. Totoo naman yung sinasabi ni Eman we are aspiring more. Diba? Kasi we have to grow. Just diba? like We have to grow. Na yung tipong if you achieve what you wanted to achieve, you wanted more Ganun naman tayo natural sa atin yun. 'Di ba? Katulad ko, I'm on this position ko sa career ko na ako na yung nagsisik ng promotion. Hindi naman syempre hindi ka naman kapalmuks nun. But you think na you deserve more. 'Di ba? Na you deserve to grow also. Nandun tayo Dati parang ka-ipokritohan na parang nahihiya ka pa na magsabi or mag-isip man lang ng ganun. Uy, mag-apply kaya ako ng promotion. Pero nakakahiya Pero nandun ka na dun sa point babatin lang ako. Oh. Pero gusto ko yung sinasabi mo. Gusto ko yung sinasabi mo kasi it's really a defining moment, no? Na when you reach this age, our age. Yan, dapat maging inclusive ka sa age, ha? Kailangan maging competitive ka in one way or another. Diba? Whether hindi mo man ito i-broadcast, pero professionally, nagiging competitive ka against your peers. Hindi dahil inaaway o nilalabanan mo sila, pero because you want something to put like a badge in your uniform. Alam mo yun? Oo. Yung tipong you don't need to prove yourself. Kasi yun ka
Diba? Gusto ko agree. yung I ano, kasi actually actually, agree with that. sige, lahat ako tayo, naman. lahat tayo mga bata pa, di ba? So, marami pang pwedeng mangyari. Sa career, pwedeng mas ma-promote pa or kaya papunta tayo sa ibang agency or ibang office, ibang company. So Mhm. parang siguro yung sagot ko kanina, yung present ano ko lang, siguro situation. But at the same time, I know and I'm very open na maraming pwedeng mangyari. Maraming pwedeng dumating, maraming pwedeng magbago. 'Di ba? Kasi yun yung normal yun eh. Parang especially in my case na kung iisipin, yung success ko is tuloy-tuloy. Parang ganun yung naisip ko before na like after college, law school, tapos pumasa, nag-practice. Parang compared sa ibang tao na ang daming setbacks, ang daming failures, or ang daming delay, parang sa akin tuloy-tuloy. So parang nire-ready ko din yung sarili ko na in case may mangyari or kasi parang hindi lahat ng yung buhay is hindi siya laging smooth eh. Hindi pwedeng laging tuloy-tuloy or what, 'di ba? So parang yung yung thinking ko din is maraming pwedeng magbago. Pwedeng Well, sure. lumipat or pwede pang mas tumaas pa, 'di ba? Yung career or kung ano man yung buhay, parang ganun. Future ba? What do you think? Hmm. Sorry. Sa future mo, Hindi ko marinig. anxiety ka ba or takot sa mga darating sa buhay mo? Generally, wala naman, pero ready lang. Generally, wala. Pero handa naman ako sa kahit anong mangyari. Siyempre, may mga offer. Siyempre, like sa department, may mga offer or kaya naman may mga nagsasabi mag-chairperson, or siyempre sa future, pwede ako lumabas ng university, pwede ako mag-apply bilang prosecutor or judge. Marami kasing career opportunities din sa labas. So, basta kagaya nung sagot ko kanina, kung ano yung dumating, tatanggapin ko. Kung ano yung opportunity, gagrab ko, and ibibigay ko yung commitment ko, yung 100% ko para makita ng mga tao na deserve ko kung ano man yung nakukuha ko at yung ibibigay nila. So, ganun yung siguro general mindset ko lang. Pero yun nga, actually, I'm about to introduce itong next na sabihin ko sana is it's about our plans, no? Our plans. Kasi katulad may mga bagay pa tayong gustong magawa. Tapos may mga gusto pa tayong gawin pero hindi pa natin magawa. First, gusto mo rin gawin pero hindi mo siya magawa due to some siguro due to some other things na nakaka-apekto kung ano man yung gusto mong mangyari. But right now, during this present time, pandemic, job na rin natin as well. And also, yung mga bagay na nilook forward natin, na pag pinag-interconnect natin lahat yan, ano yung mga plano natin na gusto pa natin gawin? And also, ano yung mga ginagawa na natin ngayon para magawa yung mga gusto pa nating ma-achieve in the future. No? Ikaw, Eman. Sige, since tayong dalawa pa naman yun nandito. Yeah, if you're gonna ask me, I want to write a book. I really do. Probably not history related, but something else. Yun yung kinda gusto kong gawin.
Pero ngayon, I'm focusing on my studies and work because I'm working full-time. I'm also studying full-time, although I'm studying at home and working from home. So as of now, yun muna yung focus ko. I just really need to finish my MA degree. And well, actually patapos na siya. And I just need to, to get more promotion and to be to be the boss of the boss. But yun, yeah. Why not? Why not? Yeah, but you know what? At work, I actually have a different personality. I'm not like this. My colleague always tell me na parang I'm very quiet sa work and I'm very strict looking. I have that Kuya Jason's face sa immigration. Yeah. And Kuya Jason, That's really, yeah, sad, it's kasi my When- friends find me kind like of- a smiling person na ano, but then sa work it's different. Parang may ako sa work. And I actually always shout at my manager like kami nag-aaway. But Kuya Jason, if you're seeking for promotion, you really need to be straightforward. Tell them that you deserve that promotion. Tell them that you deserve a salary increase. Sabi nga sa akin nung manager ko before, which is my mentor actually, sabi niya, wag mong ikakahiya na, kunyari sa interview, may question doon na, why do you need this job or what motivates you in this kind of job? Wag mo ikakahiya na sabihin na what motivates me is money. Kasi kung wala ang pera, without salary, without money, hindi ka talaga mamotivate. Paano mo papakain yung pamilya mo? Paano mo papakain yung sarili mo? So, yun yung bagay na wag may kaya. Wag kang mahiyang sabihin na kailangan mo ng promotion. You need to be, straightforward and talk to them about it. So, anyway, I'm like that. So work, I'm very straight to the point. I tell them what I think. And, even though manager ko na yung inis na sa akin, but, I just, actually nung mga recent experiences ko na rin sa paghahanap ng trabaho, sa pag-a-apply. Natapos na yung panahon na alam mo yun, yung fresh grad approach natin noon na kapag in-interview ka and then sasagot ka ng mga sagot na alam mo yun, mabulaklak na maraming palabra doon, di ba? Ay, palabra doon. Maraming mga palabok. Sorry. May mga palabok ka doon. Ang dami mong oo, yan, scripted yan. Na kung ano-ano lang, just to make sure lang na makapag apply or matanggap ka. Kasi nung mga time na for example, yung current job ko, nang tinanong talaga, bakit ito? Sabi ko, okay yung company niyo, malaki. And I think, malaki yung matutulong nito sa akin financially. And of course, ganun din kung ano yung magagawa ko para sa company niyo with the skills and talents that I have. Mas straightforward na. Siguro dahil na rin sa experience natin na tinuro na sa atin na wala naman talagang mali kung sasabihin mo. Tulad ng sinabi mo, actually, I agree na yung pera, nagmo-motivate sa'yo. And then, that's it. Kailangan mo kaya ka naman talaga naghahanap ng trabaho. Kailangan mo ng pera di ba? Actually, recently lang din, nakausap ko yung boss ko. And yun nga, nagtatanong siya about sa mga things na gusto ko pagawin. And sinabi ko talaga, sabi ko sa kanya, gusto ko mag-train. Gusto ko maging trainer. Kung ganun. Kasi feeling ko nandun talaga yung edge ko sa pagtuturo sa tao. So, sabi ko sa kanya, ito yung gusto kong gawin. And sana, one of these months na darating, matulungan mo ako na magawa yung plano ko na yun. Kasi, yun yung magiging magandang part ko or malaking part ko sa company natin ngayon. And sabi niya, nagustuhan naman, sabi niya, natutuwa daw siya na at least sinabi ko sa kanya yung straightforward na yun yung gusto. Kasi, minsan ang hirap din daw tulungan ng mga
tulungan ng mga taong nasa paligid niya kung hindi rin naman ganun kalinaw kung ano yung gusto nilang maging o kung ano yung gusto nilang gawin. Kasi 'di ba, parang kailangan mo i-train yung tao eh. Kung ikaw yung boss, ang perspective mo is kailangan mong i-train yung tao depending doon sa kung ano yung gusto niya gawin. Hindi mo siya basta pwedeng batuhan ng batuhan ng batuhan ng mga kasi itong mga for example, mga trainings, mga different seminars for example, magiging weapon mo yan, eh, di ba? In one way or another, mga darating na mga tasks, di ba? Ngayon, kung ang goal mo medyo chapsuy, ay naku ka naman na chapsuy pala yung gusto mong ulam, pero bibigyan ka ng ibang putahe. So, kailangan sabihin mo na ito yung gusto kong ulam, luluto natin. Parang gano'n. Yun ako siya gustong explain. Ano no? How about you kay Jason? Sorry, ano yung tanong kanina? Excuse, nawala ako kanina. We're talking about plans. No? Ano yung mga, sa ngayon, sa moment na kung nasaan na tayo ngayon, sa panahon ng pandemya, di ba? Sa ating current situation, sa status quo, at sa kung ano pa man, being a young adult, at sa mga bagay na, ayun nga, yung mga, mula doon sa plano, mula doon sa passion mo, sa dreams mo, ano na ngayon yung plano mo? Whether nandun ka na sa dreams mo o wala pa. Ano pa yung mga nilook forward mo? Paano mo siya ginagawa? Or ginagawa mo na ba siya ngayon? Yan, go on please. Actually, for this year, for this 2020, ang goal ko is to survive the year. To survive the year. Bakit? I don't want to be grandiose. I don't want to be grandiose about plans. Siyempre, nandun pa rin yung future, yung long-term plan. But for me to achieve those long-term plan that I'm thinking, siyempre kasama yung fiancé ko, is to survive first this 2020. Kasi yung 2020 napaka-challenging eh, di ba? You don't know if you'll be ended up dead, sick, or hindi natin alam kung saan tayo pupunta this year. Sabi nga ng isang businessman, Chinese businessman, na just survive 2020. If you will be able to survive 2020, you are already on a profit. Iyon yung parang naging motivation ko na in terms of the COVID, you don't have to be infected despite my work na frontliner na sa airport exposed. Actually, natatakot ako eh. Nandun yung fear. Habang nandun ka dun sa stage ng fear mo, hindi, parang, ewan ko, mas eager ka na mabuhay long term. Mas eager ka na mabuhay muna bago ko i-achieve yun muna. Yun yung practical thinking ko this year. Tapos, syempre, after that, if God's willing, syempre, to wed my fiancé. Di ba? And then after wedding, kasi syempre, sa mga future plans ko, kasama na siya sa akin eh. To have a stable family. Di ba? To have a happy family. Yun na yung yun na yung thinking ko ngayon eh. Hindi lang basta, tapos syempre, career-wise, yung narating ni Melchor, gusto ko ring marating, di ba? Parang, gusto ko ring maging lawyer, ganyan. Oops. Nawala internet ko. I think you're still connected naman. Sige, while you're trying to reconnect, no? Let's go with Melchor. Ikaw, how about you, Melchor? Ano yung mga pinaplano mo pa? Ano pa yung mga sa kalagitnaan ng sitwasyon natin ngayon? Ano pa yung mga gusto mong gawin o ginagawa mo ngayon? Katulad ni Kuya Jason, ganun din na syempre ma-survive yung taon kasi napaka-challenging and uncertain talaga nung panahon natin. But aside from that, gusto ko rin na mag-specialize sa history bilang history talaga yung first love ko. Simula elementary
up to college, history talaga yung first love ko. So, gusto kong mag-specialize sa legal history. Isa yun sa mga long-term plan ko. Magkaroon ng specialization, especially wala pa halos sa Pilipinas. So, konti pa lang. Or kung meron man, matatanda na yung mga expert sa legal history. And syempre, sa families, siguro more time with them. Isa sa mga realization ko is dapat talaga may oras sa pamilya kasi sila lang yung lagi mo din kasama. Like sa ngayon, sila yung kasama ko, sila yung nakakausap ko. So yun yung mga plano, kumbaga both personal and career-wise, yun yung nakikita ko at nilook forward ko sa susunod na taon. Kasi ngayong taon talaga, Nasaan ka ngayon? dito sa Manila, sa bahay. Sige, go on. Yun, so yun yung mga plano para next year. Kasi ngayong taon talaga sobrang uncertain. Lahat ng gusto natin gawin ay hindi natin magawa eh. Natigil lahat. Lahat tayo, regardless of our status, diba? Regardless of our religion or nationality, lahat tayo tumigil yung mundo eh. Diba? So parang ang hirap magplano, ang hirap mag-isip. Pero aside from surviving, importante pa rin na meron tayong nilook forward, na meron tayong planong gawin sa pag natapos na yung pandemic. So yun sa akin. Nice. Siguro, ikaw kay Jason, do you want to say more about what you are talking earlier? Saying earlier kanina. May gusto ka ba idagdag? Kuya Jay? I think we have connection issues kay Jason. May gusto ka ba idagdag, Kuya Jay? Yeah, so meron nga siyang connection issue, no? So siguro ako naman, no, on my end naman, siyempre, para fair, ako ano bang plano ko? To be honest kasi, ang plano ko talaga this year, bago magkaroon ng pandemic, after ng proposal ko, is mag-aral ng MA. Kaso, because of COVID nga, hindi na natuloy. So, unfortunately, hindi natuloy yung gusto kong mangyari. Pero, siguro I will push it, no? Siguro sa mga darating na mga panahon. Pag natapos lang to. And katulad din kay Jason, palagi ko na lang din sinasabi, is sana makalabas tayong lahat ng maayos, no? After this COVID. Kasi ang hirap eh. Especially, hindi lang sarili mo, as well as yung family mo. And Eman is very lucky, no, na nasa lugar siya kung saan Oo. pandemya ay hindi gaanong ramdam katulad dito sa Pilipinas. Of course, ramdam sa inyo, I'm sure. Pero hindi siguro katulad ng level dito sa Pilipinas. Sige, Eman, go on. What's that? So after you take, let's say, an MA in history or probably Philippine studies, anong plan mo after that? Of course, gusto ko pa rin sige, go. Pursue teaching, or are you still gonna be an analyst? Or kasi I think what you need, Ali, is the calling. Like probably merong episodes of Friends. If you watch Friends, it's a TV show, American TV show. Na you need to let go what you have right now to follow what you really want to do in life. Okay. So, are you willing to sacrifice your current career to be able to follow your passion in history? Would you be able to do that? Sige, just to answer your question. Actually, dumating na ako sa point na I was able to sacrifice everything to the point na no, last 2 years ago, kung sinaalala mo yung sinabi ko kanina na I was really sad 2 years ago na nag-let go ako sa point na yon. Siguro, ayoko, ano ko ba sasabihin da? As in, nag-let go ako. Dumating ako sa point na wala akong trabaho. As in wala, as in zero. And I was
parang nakalayo din ako sa family ko. Kuya Jason was able to know the story during that time. So, di ba naalala mo kay Jason when I stayed at your place? Na naki-stay ako kila Kuya Jason because I really let go everything. As in everything, as in zero. So just to answer your question, am I able to let go? I think I can willingly just to have what I really want, no? Kasi nagawa ko na siya before, no? Nung mga time na yan ay siguro additional maganda tong part na to kasi magiging advice na rin to sa mga tao na siguro nasa bottom point of their lives, no? Kasi masasabi ko na that time I was really broken. My soul was really broken down as in to the point na hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung sarili ko kasi yun nga, wala akong trabaho, I have issues with my family, should I say that? So I cannot go back with them and I'm on my own during that time. Yung mga panahon na yan, no, naalala ko pa nga, bago ako mag-resign sa previous company ko, yung mga last weeks or months nung doon ako natutulog sa company para just to survive. Kasi talagang sabi ko nga sa'yo, that's the critical point of my life na sinabi ko sa sarili ko na there's something must be, parang kailangan may mangyari. Something must be done para may mag-move forward ako sa buhay ko. Kasi feeling ko at that point of my life, parang everything's in question. So, parang that moment, nung sinabi na I am control with my life, siguro babalik ako sa zero and then mag-move forward ako. And nagawa ko naman siya. Siguro ngayon, parang nagsisimula lang ulit ako somehow. Naka 2 years na ako kung nasaan man ako ngayon. And yun nga, going back to sa plano ko, after ko ano yung gusto kong gawin, yes, gusto ko pa rin magturo. Bumalik ako sa zero to build up myself. And then gusto ko magturo. And then siguro in the near future, sana magawa ko siya. Pero what I'm trying to aim as well is that sinusubukan kong i-extend pa yung connection ko sa iba't ibang mga tao. Bumubuo ako ng malaking network, no, para dahil kasi paano ko ba explain? Hindi kasi ako naniniwala na itong trabaho ko ngayon ay magiging stable katulad ng ibang mga trabaho na meron, 'di ba? And I need to have a backup plan, which is yun nga yung pagtuturo. Pero ginagawa ko dito, for example, itong vlogging and also being an organizer with Nas Daily, ina-extend ko pa yung network, no? So, with that, pero with that, nakakaroon ako ng, what should I say, nagkakaroon ako ng iba't ibang mga opportunities na dumarating sa akin. Mas marami yung avenues ko na pwede kong tignan and pwede kong i-check kung ano yung mga opportunity na meron dito. Kasi parang para sa akin, yung mga previous years ko, dahil yung mga plano ko ay hindi nag-work on, hindi ko masyado akong narrow-minded na hindi ko tinitignan yung ibang mga possibilities na pwede palang gawin. No? Parang networking talaga. Kailangan open-minded ka talaga. No? So yun yung plano. So ngayon, ang plano, yun sana yung plano ko, pero dahil nga nagka-pandemic, so hindi ko natuloy yung pag-take ng MA. So, siguro for the years na pwede na, makapag-MA sana. No? And then also, sana dumating din sa point na, gusto ko din yung kay Melchor sana no? Pero I think hindi ako katulad ni Melchor na ganun lang, hindi ko sasabihin ganun lang kadali para sa kanya, pero hindi ako kasing eager niya na gawin yung ganyang bagay. Hindi dahil hindi ko gusto yun, pero dahil para naman sa akin, may iba kaming mga kaya dapat i-consider. May mga kailangan ako i-consider na nakaka-apekto doon sa magiging decisions ko as well as din sa mga gusto kong maabot pa. No? Pero siguro, in one way sabi nyo nga kanina, bata pa naman tayo Hindi ko kailangan magmadali, hindi ko kailangan i-push yung sarili ko, hindi ko kailangan i-chase ang mga tao sa paligid ko. I'll be having my own timeline, I'll be having my own race, I'll be competing with myself, di ba? So yun lang yun yung focus ko talaga ngayon. Sarili ko lang muna. While, siyempre,
extending my hands to other people na pwede ko matulungan, having what they are, parang having the challenges na siguro na-experience ko na-experience naman nila ngayon, siguro by doing this, baka ma-realize nila na pwede pala tayo. Kasi kaya gusto ko rin tong mga gantong usapan, no? Especially with passion, dreams, and plans, and kayo. Kasi meron tayong kanya-kanya naging decisions, no? And iba-iba yung mga pinanggalingan natin, and yet we're still connected. We are agreeing on some things na nag-experience natin before. At by having that, pwede natin itong maikwento, no? Sa mga tao na nanonood, na makakapanood pa nito siguro, na maniwala din. No? Kasi yun naman talaga yung goal. Actually, ang next na gusto ko nga sanang pag-usapan natin is ano ba yung mga gusto nyo halimbawa, babalik kayo 10 years ago and makakausap niyo yung sarili niyo. Ano ba yung mga gusto niyo sanang sabihin sa sarili niyo? Again, ang magiging catch kasi nito, iba kasi yung sitwasyon during that time, especially with the power of internet. Hindi pa siya, yung social media that time, hindi pa kasing loud ngayon, di ba? Ngayon, very noisy na talaga ang social media, very, very powerful na. So siguro considering those things, no? Ano yung mga gusto niyo sabihin sa sarili niyo? Sige, let's go with attorney. Ano yung gusto mo sabihin sa sarili mo, attorney? Halimbawa, na-meet mo siya ngayon. Yung Siguro passion 20 niya. years, 10 years ago, no? Siguro nung time kasi na yun, syempre, bata pa, kakagraduate lang ng college. So, hindi ko alam kung ano sabihin ko sa kanya. Pero, siguro, same lang na yung passion ay importante regardless kung nasaan ka. And importante yung kabutihan. Well, parang may ganun akong mantra na laging mabuting tao lang sa kahit anong pagkakataon. Importante na maging mabuti sa lahat ng pagkakataon. Yun yung isa siguro na pwede. Kasi wala naman ako nakikitang regret or iba kong ginawa 10 years or 20 years ago. Siguro yun pa rin na manatiling mabuting tao sa lahat ng pagkakataon, nasaan ka man o sino man yung nakakasalamuha mo o ano man yung narating mo. Ganun yung general advice or thinking ko 10 or 20 years ago. Nice. Hindi masyadong grand or hindi masyadong siguro kakaiba, pero parang it matters and it pays na meron kang ganong mantra or parang general characteristic na yung isang bagay, parang yung attitude is sobrang halaga. Be it personal, and it's more important in your career, yung attitude mo towards other people, towards or how you give commitment or commit to a particular employment or job. So yun yung sa akin. Nice. How about you, Eman? Probably still have that fire. Kasi 10 years ago, masyado competitive ako. Until now, still have that competitiveness. And I think yun yung naging advantage ko compare sa mga Aussie dito. Kasi usually Aussie, well, sorry sa mga kung meron mga Aussie na nakikinig. They're very laid back. So, wala silang as much passion as I have na tipong yung drive na meron ako. So, I think I'm gonna tell my 10-year, my old self na just continue having that fire and passion. Like, I've always have this saying from Christina Yang. If you watch Grey's Anatomy, siya kasi yung inspiration ko kaya I have this drive. Meron siya sinabi doon na you need to have some fire, be unstoppable, be the force of nature, be better than anyone here, and don't give a damn what anyone thinks. Like,
there are no teams here, no bodies. You're on your own, be on your own. Like, yun yung lagi kong iniisip sa sarili ko na, always have that fire, always have that competitiveness. Kung maingkit sila, don't care about them. Just, parang yung utak mo, just follow the goal na meron ka, follow the plan. And yun lang. Kasi eventually, even though hindi ko manatupad yung gusto ko noon, pero I'm working bits by bits na para ma-achieve ko kung anong meron ako ngayon at paging successful kung anong meron ako ngayon. Ayun lang. Nice to know. How about you kay Jason? If you're going to have a chance na makausap yung sarili mo 10 years ago, let's say, ano yung mga gusto mo gawin sa kanya? With regards to dreams, passion, and plans. Ako siguro, kung 10 years from now, if I will going to have a chance of going back 10 years from now, what I'm going to tell myself or to change, siguro, I'm baffled with that question. Kasi I don't have regrets. Tanggap ko kasi kung ano yung mga napagdaanan ko. Wala akong sasabihin. Siguro, ang sasabihin ko lang sa kanya, just keep on going. Kasi alam ko kung ano yung ma-achieve mo after. Di ba? Ayoko rin magkaroon ng regrets kasi all of my journeys, naging part kayo nun eh. Kayo, ikaw, Ali, si Eman, si Melchor, and all of our other friends. Naging part kayo nun. So, I don't have any regrets. So, syempre, along the way, nakilala ko yung partner ko. Kaya, I'm happy. Wala man yung sobrang materialistic na achievement na meron tayo. If I'm goddamn happy right now. Kaya, I don't have regrets. Really shows. Totoo. Oo. Siguro ako naman, kakausapin ko sarili ko. Ang sabi ko lang sa kanya siguro, huwag siyang matakot. Siguro, yun yung feeling kong, siguro everything else is okay. Pero yun lang, huwag siyang matakot kasi parang feeling ko, most of the things na nag-hold back ako because of fear talaga. No, I have this fear na kung ano yung mangyayari, kung ano yung mga sasabihin ng ibang tao. Alam mo yun, maraming akong fear na iniiwasan before. And siguro, masyado akong anxious sa mga nangyayari sa paligid ko. No? And minsan yung worries ko, yun yung nakaka-apekto dun sa mga decisions ko talaga. So, yun lang naman. No? So, lagi ko sabihin sa paalala sa kanya na huwag siyang matakot. Huwag siyang matakot sa mga gusto niya gawin. Dream high, aim high. Dream high, aim high. Tsaka siguro if I may add, do not lose the spirit of getting excited all the time. Whatever life will give you, just always be excited. Diba? Yun siguro yung yung drive ko parate na besides from being ready, alam mo yung matuwa ka pagka may challenges na bago. Diba? Oo. Totoo. Tama. Totoo. Agree. Tama yan. So yun, no, sige. Having said that, yung mga sinabi natin, no, so gusto ko lang talaga sabi, yung tanong na yun is nakabuelo kasi for this another thing na pag-uusapan na natin. No? Kasi we have to recognize na iba yung society natin 10 years ago. Do you agree? Naniniwala ba kayo doon? Kaya iba din yung mga naging decision siguro natin one way or another. Iba din yung mga naging perspective natin or yung worldview natin and so on and so forth. So ngayon, sa society natin ngayon na meron tayo ngayon, alisin lang natin yung pandemic na. Huwag na muna natin isipin yung pandemic. Saka na yun. Ano yung observations nyo and
paano nyo nilalagay yung sarili nyo sa society na meron tayo ngayon? Sige, I'll go with attorney first. Attorney, please. Naniniwala ako na lahat tayo may iba't ibang role sa lipunan natin. Diba? Maliit, malaki, may trabaho, estudyante, magulang. So kung ilalagay ko yung so ako bilang isang abogado, bilang isang edukador, teacher, siguro andun yung makapaghatid ka ng kaalaman, ng inspirasyon, ng tiwala, at ng pag-asa. Siguro yun yung role ko sa lipunan, at yun yung pwede kong ilagay yung sarili ko sa lipunan na bagaman mataas, bagaman parang tinitingala o kinakausap bilang teacher, parang kaya kong makatulong doon sa mga nangangarap, kaya kong makatulong doon sa mga maliliit na gusto ding maabot kung ano yung meron ako. Kasi bilang nandito na ako sa ganitong sitwasyon, ganitong posisyon, might as well na gamitin ko siya ng tama, kumbaga yung purposeful na meron kang maibibigay. Kasi produkto ako ng pamantasan ng PUP. Pinakamahal yata na tuition na binayaran ko sa PUP, 600. Diba? Wala, isang taon pa lang ng pagtuturo o pagtatrabaho, nabawi na lahat. Yung ibinayad ko, yung ginastos ko sa PUP, nabawi ko na kagad eh. Diba? Bawing-bawing. Kumaga yung ang bilis nung return. Diba? So parang bilang ganun yung nangyari sa akin, so dapat kong ibalik. Para meron akong responsibility na dapat kong ibalik. Kumbaga dapat manatili sa akin yung ganung mindset na ano man yung narating ko ay mula yun sa buwis ng bawat Pilipino. So dapat, at marami sa mga Pilipinong yun ay ordinaryo, maliliit. So parang meron akong responsibilidad na dapat kong ibalik yun sa mga ordinaryo. Kaya pinili ko ang PUP. So bilang ang PUP para sa akin, para sa inyo din, alam ko, isang maliit na Pilipinas eh. So kung gusto mong makatulong sa, 'di ba? Kung gusto mong makatulong sa Pilipinas, pwede mong piliin, pwede mong gamitin ang PUP kasi nandun lahat, iba't ibang uri ng tao, iba't ibang uri ng estudyante nang galing sa iba't ibang probinsya, sa iba't ibang kwento ng buhay. So I think yun yung pwede kong sagot dun sa tanong. Galing. Okay. How about you kay Jason? Ako, katulad din ng sinabi ni attorney, no? I just need to play my role wherein kung nasan man ako ngayon, diba? Kasi without being sound cliche, pero gusto kong makapagbalik dun dito sa atin, dito sa bayan, diba? Na yung tipong hindi lang sa basta pagbabayad ng tax, but to play your role more than, di ba, parang more than your 100% performance. Di ba, ako bilang isang officer, bilang isang empleyado ng gobyerno, malaki yung expectation eh. Hindi lang ng mga Pilipino, kundi syempre, border security, na isang maling desisyon ko lang, yung buhay ni Eman, yung buhay ng pamilya ni Eman, buhay ng pamilya ni Ali, tayong lahat, mako-compromise. So, ganun ko tinitingnan yung trabaho ko. I just need to play and fulfill this job very well. And also, bilang isang teacher, kaya nga hindi pa rin ako maalis sa PUP kasi naniniwala ako na habang buhay yung pagtanaw ko ng utang na loob sa university. Na yung tipong kahit isang subject, dalawang subject, okay lang makapagturo. It's not for me, but it's for the students na kahit paano makapag-give back ako kahit paano. Diba?
it's not a waste of energy and resources and na magturo kahit hindi financially rewarding. So what? This is my passion. A passion doesn't have any monetary equivalent. Ano pa ba? Ayun, I don't need to be grandiose kung ano man yung gusto kong gawin sa society. In my own little way, I think lahat tayo makakapag-contribute tayo. If we wanted change, we can achieve change. If we want to be stagnant, we can be stagnant. So in your own little way, we can just move forward, attain what we wanted to attain, and magkakaroon ka ng footprint, magkakaroon ka ng influence, magkakaroon ka ng effect sa buhay ng ibang tao. Ayun. Gusto ko lang sabihin. Go on, please. Go on. Gusto ko lang ding idagdag na syempre may mga nanonood sa atin. Hindi naman requirement na makita mo yung sarili mo na may ibinabalik sa lipunan natin. Kumbaga kasi baka yung iba nating viewers sabihin nila ma-pressure. requirement. Oo, parang gano'n, 'di ba? Dapat din nating kumbaga sa sagot ko at sagot ni Sir Jason kanina ay siguro yun yung sa amin na bilang kami ay produkto ng PUP, bilang produkto kami ng kasi sa kung ano yung profession nyo rin. yes, oo, dahil nakaano rin siya doon. Pero dun sa mga sa ibang nanonood sa atin, dapat hindi requirement. Kumbaga, basta lang, ipagpatuloy nyo lang yung ginagawa nyo and makikita at meron kayong ginagawa na nakakatulong sa society natin. Hindi naman kailangan, sabi nga ni Sir Jason, grandiose, hindi naman kailangang malaki. Kasi yung mga maliliit na bagay, di ba? Mga maliit na ginagawa natin, pag pinagsama-sama natin lahat yan, doon magkakaroon ng impact. Effect. So yun yung lang din, parang reminder sa ating lahat. Yan. True. How about you, Eman? Kay Eman, medyo interesado ako yung sasabihin talaga na. I feel bad again. I really feel bad. Kasi they talk about yung gusto nilang may ambag sa society. Ano ambag? Well, for me, it's total opposite. Wala nga akong ambag. Marami kang bag. Marami akong bag, pero wala akong ambag. No, kasi for me, I'm just focusing on myself, my career, my life, and I'm not gonna apologize for that. I'm not gonna apologize on being so selfish. And I think I just need to focus on being a good manager to manage my team, being a good brother to my sister, good son to my mom, and then best uncle in the world. People may not like it kasi masyado akong goal-oriented na gusto kong ma-achieve ko anong gusto ko talaga. But I don't really care, For me, I just want to improve and to build, myself career-wise. Na tipong gusto ko pang emote yung sarili ko para talagang ma-achieve ko yung tuktok. And meron yung sinabi doon, if you're watching RuPaul Drag Race, may sinabi siya, if you can't love yourself, how the hell you can love somebody else? So, yeah, just for me, I'm 30 and all I want to do is to focus on myself and walang masama doon. And sa mga nanonood, don't apologize on being selfish. Don't apologize in, yung focusing sa sarili mo bago yung iba. Kasi kailangan mo munang i-build up yung sarili mo para matulungan mo yung ibang tao. Yun lang yung perspective ko sa buhay. So, yeah. I think that's walang mali doon. Walang mali. Bago ko explain yung yung side ko naman. Gusto ko again magpasalamat sa lahat ng mga nanonood sa patuloy na nanonood sa atin. Again, thank you very much, especially kay Andy na palaging sumusuporta. Siyempre sa aking beauty fiancé. Thanks for the support. Sa ating kaibigan na si Jekres Gabutin.
And of course, si Sally. And then, syempre, doon sa mga nanonood na hindi ko naman nakikita kung sino dahil di naman kayo nagko-comment. So, hindi ko alam kung sino. Pero again, thank you very much sa panonood niyo. Ayun, na-shoutout din po kay Ate Contessa. Yan, ang aking kaibigan. Bigay ng ano niya, ng leche flan niya. Yan. Ayan, may libre ka ng ano, Contessa. May libre ka ng shoutout sa ano pa. Mag-vlog ka. Again, nasa yun. Ayun, siguro yung side ko naman. Again, bago ko sabihin yung sa akin, sasabihin ko na yung sinabi ni Eman ay hindi ko nakikitang mali. Bakit? Sige, here's my idea. Hindi siya mali kasi isa sa mga sinabi niya ay gusto niyang maging mabuting empleyado, maging mabuting manager, and maging mabuting, kasi competitive siya eh. Gusto niyang maabot yung gusto niyang maabot, di ba? And gusto kong sabihin na sa ginagawa mong yan, and being in Australia, nandiyan ka sa Australia, sa ginagawa mong yan, nagiging halimbawa ka ng isang empleyadong Pilipino. And by doing that, nakakatulong ka na sa bansa mo, di ba? Ikaw yung nagiging symbolismo ng isang Pilipino sa ibang bansa na nagtatrabaho para ma-attain yung gusto niyang ma-attain without even knowing it. And that's unselfish to say, to think. Kasi ginagawa mo yung imahe, binibuild mo yung isang imahe, binibitbit mo sa balikat mo without even thinking of it. Di ba? So I think that's not selfish. That's being a true Filipino pa. No? Kasi gusto mong ipakita kung ano tayo, di ba? Siguro in one way or another, hindi mo siya talaga naiisip directly. Pero I really believe na yung mga foreigners ay nakikita nila yun. No, you are the foreigner there. Yung mga locals doon, yun yung nakikita nila sa iyo. Diba? Yan, ganyan. Oo. So, para sa akin, isang magandang halimbawa yung ginagawa ko, being a Filipino making. And that's really something. So yun, no? Siguro yung akin naman, ako bilang nagtatrabaho sa isang private company, vlogger, let's say, vlogger. Hanggang ngayon ko pa rin siya kiniklaim. Yung lagi ko kasing goal sa mga ginagawa ko is, una, sa pagtatrabaho ko, of course, building myself. And then, by doing this thing, content creation, is sending na message. Gusto kong ipaintindi yung mensahe. Kasama kayo, di ba? Kasama yung mga nagiging kasama natin dito. Parang para sa akin kasi, that's the thing na gusto kong ibalik. Kasi yung mga experiences ko, yung mga natutunan ko, especially sa PUP, kung saan tayo gumraduate, yun yung pagbabalik ko ng mga natutunan ko sa bayan, di ba? Sabi nga nila, mula sa iyo para sa bayan. So, ano ba ang role ko sa society natin with my plans, dreams, and passion? I'm really passionate about history, sa totoo lang, no? Even the days na hindi na tayo nag-aaral, even the days na normal na lang, no? I'm really passionate about it to the point na sa lahat ng mga kumpanya na napagtrabahuhan ko, laging ang tawag sa akin, kuya. Laging kasi mahilig ako magkwento about pag nagtatanong sila, and I'm willingly answering their questions with history. Tapos, lagi ko rin silang ini-invite na bumisita sa National Museum. I can be their personal guide, no? Matulungan lang silang maintindihan yung mga bagay tungkol sa history natin. Sa kung ano man yung mga matutulong ko sa sarili kong understanding as well. So, ganun ko siya binabalik. No? So, every time na napupunta ako sa mga companies and even in different teams, lagi ko silang ini-invite. Lagi ko silang sinasabihan na uy, ba't di nyo subukan na ganito? Bakit di nyo subukan mag-ganyan? Kasi naniniwala ako na kahit sa ganung paraan man lang, ma-influence sila na mas maintindihan pa and mas mahalin pa yung bayan natin. Kasi yun naman talaga dapat na ginagawa ng bawat isa sa atin, especially na nasa ganitong situation tayo ngayon na napaka-divided ng ating society politically, meron tayong iba't ibang mga kulay, di ba? So, kailangan at least meron isang bagay na nagbabad sa atin na parang pandikit na nagkapaliwanag o nagsasabi sa atin na dapat proud ka kung ano yung meron tayo ngayon. Dapat
mahalin mo kung ano tayo. Kasi hindi mo naman maiintindihan yan kung hindi mo ka naman inaalam. And also, isa sa mga masasabi kong proud moment ko, no, ay yung I was able to influence Nas Daily to talk about things, especially about Philippine history na about doon sa intramuros, about doon sa National Museum. Sabi ko noon kasi, siguro at least kahit paano man lang, no, kahit paano man lang ay kung hindi man ako yung makakapagsabi ng tungkol sa Pilipinas internationally, at least I can influence someone, somebody na is natin ay dapat pag-usapan worldwide by talking to us, by speaking to him, no, by helping him dun sa ibang mga videos niya dito sa Pilipinas. I think maybe I can say na I was able to influence him, no, in one way or another para pag-usapan yung mga meron tayo dito sa Pilipinas. And nakakatuwa kasi yung mga videos na yun, no? Although hindi ako kilala ng mga tao na ako yung naka-influence sa ilang mga topics niya, natutuwa ako na yung mga tao natutuwa dun sa mga napapanood nila, nagiging proud sila, nakakadagdag ng mga pride sa being a Filipino. So yun naman yung sa akin, no? Yun naman yung point ko. Ngayon, going for another thing is, siguro meron na lang tayong two things na pag-uusapan after this is yung technology. Kayo, ano yung ideas nyo about doon sa role ng mga plans and dreams and yun na, mga passions nyo about technology na meron tayo. And kasi katulad na sinabi natin kanina, 10 years ago, iba yung sitwasyon natin. Iba hindi ganun. Kaya social media, yung mga technology na meron tayo tulad ng cellphones, iba pa way back, cameras, iba-iba pa way back. So in general, tulad ng internet, yung technology, how do you see yourself na magagamit yung mga to in using in using it for your plans, dreams, and plans. I mean, passion. So, Jason, una ka. Mamaya explain ko kung bakit. Actually, itong mga to, mamaya explain ko. Sige, go. Please. Okay, sige. Actually, hindi naman bago to, pero syempre dahil sa pandemic, napilitan tayong gawing parte ng everyday life natin ng internet. 'Di ba? Dati ang internet sa mobile lang eh. Ngayon, at least 70% of your life connected ka sa internet. Your work, current mga bagay-bagay, how do you do shopping, how you do your errands, may kasamang internet eh. Ako siguro sa pagtuturo, I'll try to navigate more of this new space para ma-enhance yung classroom skills. No? Mm-hmm. Yes. Ano pa ba? And then, syempre, makapag-explore pa ng bagong skills. Kasi ang importante, skills eh. Knowledgeable na tayo sa lahat. So, we have to develop new skills in order to adapt to this new change. Kasi mabilis yung pagbabago eh. Pagka nawala ka, mapag-iiwanan agad. Ang hirap mag-adjust. Ayun, in terms of my work naman, I think the office where I belong easily adapting with the change. Hindi lang natin siya nakikita kasi hindi naman siya exposed sa public. However, wala tayong whether we like it or not, part na siya ng natin everyday living. Ayun. Siguro adaptation na lang talaga. Sa career and everything. Mm-hmm. How about you, Eman? Can you hear me? Yeah. Go on. I work in one of the biggest ICT companies in the world. You know, technology has been part of my life. Parang, I work in these two huge IMAX and I think parang part na siya, parang na siyang kamay and paa. You know, ako hindi nga ako makaka-survive without my technologies. To be honest, kung ilalagay mo ako sa island, I don't think na makaka-survive ako without my phone. So, I think magandang platform ang technology and social media
Mhm. to show everyone your passion and your love of history, kagaya ng ginagawa mo, Vlad. And I think it's also a good opportunity to show what you really want to do in life and to show your hidden talents and everything like that. Siguro, um, yeah, uh, I think I'm just gonna be more, even though nasa HR role ako dito sa Apple, we do have time for ourselves to create ideas and to be innovative on new ideas in technology para makapag-ambag pa. So I Yeah. joined different projects like, mappings, virtual maps and everything like that. So they also give us projects in kind of, coding as well, creating apps and everything like that. I think yung mga bagay na yon na ginagawa ng company ko for me and for the people around me, it's huge impact para mag-advance pa yung knowledge and maipakita ko and maipakita natin yung mga bagay na meron pala tayo, or, hidden talents and everything. So yeah, I hope it makes sense. Yeah. Sorry. It really makes sense, no? Kasi sabi mo nga kanina, no? Kailangan innovative ka, no? Ay alam mo yun, personal development yan eh. And having that kind of, what do you call this, thinking, no, mindset na kailangan innovative ka, it's also affects other people around you, no? Na knowing that this technology can help us, no? Na step forward doon sa kung ano man yung na-encounter natin na challenges. Kasi, di ba, again, sa akin naman, this technology is, of course, a tool, no, for us to engage in a more, what do you call it, globalized society, no? Ito na yung, Wider panibagong, audience. oo, no? Ito na yung, no? Nagiging daan natin talaga, no, to communicate with other people. Kasi, lalo ngayon na may pandemic, ito na lang yung natitira sa atin para umabot dun sa mga bagay na hindi na naaabot ng mga physical bodies natin. No? And having said that, marami kang pwedeng gawin sa technology na yan, especially if you have that kind of imagination and ideas as well, para tulungan hindi lang yung sarili mo, kundi pati yung community mo, no? Halimbawa, may mga tao sa Facebook, for example, na gumagawa ng iba't ibang mga community groups na by posting anything under their or in their groups, makakatulong sila sa mga tao na nangangailangan, for example, yung mga donations, and so on and so forth. And that's part of technology, di ba? That's part of what we are using right now, no? And by doing it, siguro hindi ka lang aware, no? Hindi ka lang consciously aware na itong ginagawa mo na pala is also giving back to the society as well. And also helping the community to improve, na to believe na still humanity. Kasi sa panahon ngayon, sobrang hirap na magtiwala sa tao eh, di ba? Naintindihan natin yan. Pero yung mga ganitong actions, nagpapakita siya na pwede pang maniwala, na pwede pang manindigan sa mga tao na itong mga ganitong bagay ay makakatulong talaga by using this tool, which is nga yung mga meron tayo ngayon, just like social media, internet, and our devices na ginagamit natin. No? Sayang, wala. Yes, For go on, everyone go as on. well, just to give an advice, you just need to Mhm. be proactive Yeah. in providing suggestion, to be innovative. Kasi usually companies are looking for those kind of people eh, you know. Mm-mm. Given the fact that I work in HR, yun yung mga bagay na gusto namin sa mga empleyado. You just need to be to have that open communication with your boss or managers about that. Mm-mm. Like at least ask them, can I get at least 1 hour of my time to create a project for the team, for our company, for the society, or for charity works and everything like that. And I think um, all of them, or probably, most of them will support you sa paggawa mo ng mga projects na yan and all. So yeah, just be proactive sa mga nakikinig, and yeah, show your innovative side. Okay? Nice, nice. That's nice, Eman. So ngayon, this is the last two thing we're going to talk about. Growth.
we're going to talk about growth. So, kasi, di ba, ang dami natin pinag-usapan kanina about our plans, dreams, our passion, yung society natin, yung technology natin, ngayon growth, no? Kasi pag pinagsama-sama mo lahat yan, kung ano tayo ngayon, yan na yung naging resulta. Whether you just go with the flow or you planned ahead kung ano yung gusto mong marating, di ba? So, ngayon, nasa ganito na tayong sitwasyon, papaano mo, kasi ako personally, when I have my me time, pagkausap ko yung sarili ko, minsan naglo-look back ako tinitignan ko yung mga naging decisions ko. Did I really, ayoko sabihin grow kasi parang maliit ako hindi ako lumaki. Hindi, joke lang. Hindi, pero, I mean, ano ba yung naging mga developments ko? Ano ba yung mga na-gain ko through my experience? Ano ba yung naitulong ng mga experiences ko, whether it's good or bad, ano yung mga mistakes, paano siya naging beneficial sa akin, no? Ano yung naging perspective ko, understanding those things, no? So, growth, no, in total, from the past, let's say, 15 years siguro, from college life to what we are right now. Kasi na tayo, katulad ng pinag-uusapan natin kanina, young adults na tayo. No? This is our generation na. Tayo na yung may hawak ng generation na to. And most of the people na nasa working class, ka-generation na natin. Di ba? Yung mga dumaan na henerasyon, usually going for retirement age na sila. Yung iba nga, baka nag-retire na. Yung iba, nagpapahinga na. So, technically, tayo na yung sandigan ng ating lipunan, no? Tayo na yung sandalan ng ating ekonomiya kasi tayo na yung working class. So ngayon, growth. Paano mo nakikita yung sarili mo having all that kind of experiences na pinagdaanan mo? Paano mo nakikita yung growth na meron ka ngayon? Sige, let's go with kay Jason. Ako siguro with all those past experiences na meron tayo, from the very beginning, it's the maturity, no? Kung paano ko siguro tinitingnan yung yung buhay yung kung anong perspective meron tayo. Kasi ang thinking ko kasi na kailangan mong tingnan yung kung saan pupunta in a matured way. And you have to deviate your perspective from the perspective of the majority para makita mo yung clarity ng mga bagay-bagay. Pessimist kasi akong tao Alam mo yun? I just don't want to treat anything negatively. Na kung mahuli man ako ngayon, it doesn't matter. The thing is, I am progressing. Yun ang pinaka-importante. Pangalawa, 10 years from now, siguro I am seeing myself to be in public service still. Hindi ko masasabi kung still in the immigration, but still in the public service as a public employee. Syempre, I have my own family. And then, ano ba? I want to explore more. I don't want to be precise of what I am going to be 10 to 15 years from now. But I want to explore more. Yung ganun. I agree. Gusto ko yun. How about you, Eman? I think unlike Kuya Jason, I'm always the negative. No, unlike Kuya Jason, kasi sabi niya, he's an optimist or a pessimist. Optimist. Anyhow. Optimistic. Kailangan balance nga Yeah. I'm actually a realist. So, it's more on in a pessimist side, but I always think realistically. I read something na sabi nila, mistakes, decisions, and deciding to focus on yourself is a good indication of growth. And of course, just like what Kuya Jason said, maturity. Parang makikita mo talaga yung difference ng maturity mo between 10 years ago from now. Like before, sobrang makikita mo yung improvement na meron ka. Like when I was reading my thesis before or research project and everything, ang laki ng difference. So,
you can also measure growth based on the simple decisions that you make in life. Even by just, let's say, deciding what to wear in a simple occasion, dun mo makikita yung growth mo. How you solve a problem solving rather. Kung paano ka makapag-decide kung paano masosolusyonan yung problem mo. May isip mo, before siguro 10 years ago, ganito ko susolusyonan to. Pero ngayon, iba na. Kasi, may growth na nangyari sa'yo. Yung tactics mo sa life, action plans na kine-create mo. And another thing is how you want to develop yourself. So doon na yung pumapasok na, do I want to just stay in this position for the rest of my life? Or do I want to improve myself by educating myself, by at least trying to, to get diploma or another bachelor's degree or MA degree or something like that? Kasi if you're not gonna think about those things, it means that you're not growing. It means that you just keep on thinking without doing anything. I think don't just the moral lesson here is don't just think, action. Do things. If you really want to grow, do it. Gawin mo, So yeah, I think 10 to 15 years from now, I can see myself still working in this amazing company, which is Apple. I hope kasi I really love this company so much. I'm really passionate in improving myself and, being part of this company's success. And no tea, no shade, no pink lemonade. I really love this company. So I really want to stay here. And, I want to be on that top. And I want maybe, makapagturo based on my experience sa Apple or based on my experience in HR and everything like that. So, yeah, That's great. I mean, you have that kind of eagerness, no? Kasi hindi biro yung mayroon kang vision na mag-stay, no, sa isang company na ganun katagal, no? Hindi yun biro, no? And ako honestly, I don't think na tatagal ako sa company ko ngayon ng ganun, no? Hopefully. Pero kasi kung ako naman, ang growth para sa akin is sa mga naranasan ko, no, hindi lahat ng ang lagi kong naiintindihan at lagi kong iniisip ay hindi lahat ng mga bagay na hindi natutupad ay hindi dahil sa mga bagay na ginagawa mo. Kasi minsan may mga bagay na nangyayari o may mga bagay na pumipigil para mangyari ang isang bagay na gusto mo dahil sa mga ibang mga kadahilanan, no? At you cannot blame yourself, no? Sa mga ganong bagay kasi kailangan mo maintindihan na isa kang bagamat gustong-gusto mo magawa yung isang bagay na yon is bahagi ka pa rin ng isang malaking proseso. For example, what I'm trying to say is halimbawa isa kang isa tayong mga estudyante noon na gusto ma-graduate, no? Siguro marami sa atin ang gusto kunyari ma-graduate with honors or siguro some of us gusto ito yung maging iiwanan niyang legacy sa kanyang kurso pero at the end of the day hindi niya nagawa. And I think you cannot just blame yourself na dahil hindi mo yun nagawa dahil dahil of course marami mga bagay na pwede maka-apekto sa iyo, no? Dahil usually especially yung school natin ay alam mo yun, isang eskwelahan na karaniwan na nandiyan ay anak ng mga mahihirap, no? So knowing that kind of situation na isa kang mahirap na nakakapag-aral ay kumbaga isa na talagang malaking opportunity, no? Versus dun sa mga taong may kakayahan talaga na makapag-aral, no? So, yun yung gusto kong maging mindset, no? Hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero ayun, siguro kailangan mo laging patawarin yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo na-achieve dahil hindi palaging kasalanan mo yung mga nangyayari, no? Don't push yourself down always. Kasi you always have the chance to change it, no? Or at least habulin ulit yun kung
talagang gusto mong gawin yan, na there's always another chance. And also no, sa mga naging experience ko din, gusto ko ring um, um, makita, no? Sabi nga ni Tony Robbins is that as long as you are looking to the horizon, no? And by moving your step forward, it's still a progress, no? Whether it's slow or whether it's fast, as long as you're willing to move forward, then that's still a progress. Marami kasing bagay, katulad din ng sinasabi ko kayo na maraming bagay na pwede maka-apekto dun sa mga ginagawa mo. So, 10 to 15 years from now, ay nakikita ko yung sarili ko. Siguro, gusto kong makita yung sarili ko na ginagawa ko pa rin to. Siguro sa mas wider audience, sa mas maraming audience na gusto kong makita yung sarili ko na isang tao na magagamit yung karanasan niya bilang halimbawa para matutunan yung mga aral ng buhay ng mga tao. Gusto kong makita yung sarili ko na nagsasalita sa mga mas makababatang generation na kailangan nilang maintindihan na hindi lahat ng bagay ay parang instant noodles, no? Paracetamol na mabilisan, no? You have to understand that some things have to go with the progress, with the process, and kailangan pagdaanan yon, no? And ang buhay hindi kasing simple ng pinapakita sa television. So ganun ko nakikita yung sarili ko na-express yung sarili ko in one way or another. Sana mangyari yun, no? Ano yung mga gusto niyong i-advise sa younger generation right now? Kaya Jason, ikaw naman. Ito yung madalas kong sabihin eh. Siguro narinig niyo rin to sa akin dati. Huwag tayong magmamadali. Alam mo yun? We are at our own pace. May mauuna sa atin, mahuhuli tayo, may nasa gitna, may stagnant, but it doesn't matter. It is your own pace. Ikaw ang nagde-decide kung saan mo gustong pumunta. Do not compare yourself with other people's achievements. It's useless. It's their achievements, it's not yours. Do your own achievements. Yung achievement mo hindi nakabatay o nakabase sa kung ano ang achievement ng iba. Huwag mong gawing standard yung ibang tao, 'di ba? Just be optimistic. Everything is a matter of choice. If you choose to, 'di ba? If you choose to, it will prevail. Joke lang. Ayun. It will take years, months, it may be days, weeks, months, or even years. Pero I tell you, guys, na parang makakarating ka din sa gusto mong puntahan. Ayun na. Nice. Let's give him a round of applause. Charot. How about you, Eman? I think it's advice. Look for an inspiration, guys. Like for me, although it's a bit, weird to be inspired by someone na napanood ko sa TV show, but people get inspired by Spider-Man or Batman or whatever. For me, like yung tinatatak sa isip ko na yung sinasabi ni Christina Yang sa Grey's Anatomy na have some fire, be unstoppable, be the force of nature, and don't give a damn what other people say. Just look for an inspiration na magbi-build sa inyo. And I think I've read this before na try to make all of the mistakes on like early 20s or something like that, and try to find yourself as well by late 20s. And then after that, look for a mentor, which I did, by the way. I tried looking for a mentor na talagang makakatulong sa akin para ma-improve yung sarili ko. So, gawin yung inspiration yung mentor na yon, ask them as many questions as you can, ask them to create a framework na pwede nyo i-follow para, mag-lead sa goal na gusto nyo. So, yun lang. So, ayun. Oh, yeah. I think that's a good thing, no? At least you have that belief na meron kang pinapaniwala ang ideology, no? It's from Grey's Anatomy. Care of Grey's Anatomy.
siguro ako naman, no, ang akin naman ay, ang magiging advice ko palagi ay, huwag kayong matakot sumubok ng mga bagong bagay. Huwag din kayong matakot na somehow or something may be changed sa mga plano nyo, no? At marami dyan, no? For example, yung mga kabataan ngayon na, kasi siyempre tayo din naman dating bahagi ng ng henerasyon ng kabataan talaga, yung as in yung mas bata pa sa ngayon. Eh, may mga plano tayo and yet hindi lahat pinatupad. No? Patulad nga ng pinag-usapan natin. And huwag kayo matakot, huwag kayo magpanic kapag hindi natupad yun. No? There's always another chance para magsimula ulit. There's always another chance na i-build up ulit yung sarili niyo. No? Sabi nga ng isang K-drama, sabi nga ng isang title ng isang K-drama, it's okay not to be okay. Di ba? Pero hindi ko pa napanood yun. Hindi ko pinanood. Ano, it's okay not to be okay, no? And kailangan mong, and also, no, kailangan mo maging honest sa sarili mo. That's one thing for sure na naniniwala ako. Kailangan mo maging honest sa sarili mo to the point na kung hindi ka magaling sa isang bagay, kailangan mong i-admit ito, no? And of course, by admitting it, you're acknowledging the weakness that you have, no? At kailangan mong i-improve yun. You have to work on it, no? Kasi hindi pwedeng inamin mo lang, in-acknowledge mo lang, and yet wala ka namang gagawin. No? Para man na rin niloko yung sarili mo. So, being a young ones are having a lot of mistakes. So, yun ang kailangan mo rin malaman at maalala at matandaan na okay lang magkamali. As long as matututo ka sa pagkakamali na yun. Di ba? Huwag kang matakot magkamali. As long as naniniwala ka na ang pagkakamali ay opportunity ng panibagong pagkatuto. No? And of course, mahalaga din na alam mo na mag-take ng risk. Pero dapat calculated risk. Diba? Kailangan maging risky ka, pero kailangan tansyahin mo rin. Kasi baka naman mamaya sa pagkakamaling yun, hindi ka na makabalik. No? And of course, kailangan mo matuto sa mga istorya ng ibang tao. Just like having this discussion. Kung nakikinig ka man, no, kung mapapanood mo man to, matuto ka sa mga istorya ng mga nauna sa'yo. Kasi hindi sa lahat ng pagkakataon, kailangan mong subukan ng isang bagay. May mga bagay na enough na yung istorya ng iba para malaman na hindi siya okay. Halimbawa, hindi mo na kailangan mag-drugs para masabi na mali ang pagda-drugs, di ba? Marami ng taong gumawa niyan at marami ng taong hindi naging maganda ang buhay dahil sa droga. No? Sabi nga ng presidente, I hate drugs. Ay, tigilan nyo na yan. Ayoko ng droga. Mamamatay ka. Kaya wag yan nasubukan bago kayo manlaban. Yan. No? So yun, no? So, may mga ganung bagay. So kailangan nyo maintindihan yan. No? And ang buhay ay parang life. Yan, that's life. No? So being young ones, okay lang yan. Laging okay lang yan. No? Basta matuto tayo. Laging matuto. No? So yun, maraming salamat, no, sa mga nakikinig. Ngayon, pupunta tayo sa, okay lang ba? Sagutin natin yung ibang questions. Okay, sige. Ito tayo sa, may mga nagtanong naman. Ito yung mga masusugid nating mga ano. So yung mga gusto pong itanong, magtanong na po kayo, no? Or just comment below your questions. So una nating sasagutin ay, sana yan? Yan lang, ang dami nagko-comment eh. Ayun, tanong ni Jack West Gabutin, ating kaibigan. Sabi niya, curious lang, what if the history that we know have a technology that we have now? Mukhang alien Ikaw yan. nga, Eman. Ikaw nga, Eman. Sige. Again, is what if the history that we know Have a technology Okay. that we have right. What if the history that we know have a technology that we have now? Well, I don't think that's possible. Kasi technology is about advancement, diba? So kung nandun yung technology before, ang technology now is more improved and much better. That's what I think. You cannot call it technology without improvement. You cannot call it technology without advancement. So just like in the era before, yung simple, let's say, typewriter, we consider technology before because it's an advance, it make things easier for us. So ang advanced version ng typewriter is computer, which is now, that's my understanding of the question, and that's how I answer the question.
So yeah. Thank you very much, Eman. How about you, Kuya Jason, ang ating immigration officer? Actually, it's not a question of what if kasi there is the presence of technology. Pagaling kami si Technology, technology is an aid, di ba? An aid for a man to live better. So, it's not a question of what if because there is already a presence of technology way back time immemorial. Yeah. Ayun lang. Yan. Ako siguro, I agree with your answers, no? Pero having said na the history that we know, have a technology that we have now, parang imposible naman yun. Diba? Unless mahilig ka sa mga conspiracy theories at kung ano-ano mga pinagnunood mo, Jekras gabutin. Nanggugulo lang yan si Jekres. Yan. Ha? Ikasasama mo yan. Ha? Sabi ko sa'yo, tigilan mo ang pagdudruga. Yan ang napapala mo. Ha? Ang susunod nating sasagutin. Ito ay galing kay Rosalie Abanag. Kuya Jason, pakibasa at pakisagot. May chance ba someday na magiging araling panlipunan teacher kayo like as social studies teacher naman ako ngayon eh. I teach at the university. Diba? I teach history at I teach Philippine history. So I think partly I already. Okay. How about you, Eman? To answer your question, definitely no. I think kung magtuturo man ako, not araling panlipunan, but on a different subject matter. Like more on business, management, and human resource. Bakit? If you don't mind, bakit? Yun na yung bridge na tinaha ko ngayon eh. Yun na yung bridge na ginusto ko ngayon. So bakit kailangan ko pang bumalik sa kung anong gusto ko before kung hindi ko naman siya talagang tinahak ng husto. So might as well just continue the path that I have right now. Just make myself better. Kung ano man meron ako ngayon, improve myself and get all of the knowledge that I can have in business, in management, and human resource. And yun na lang yung ituturo ko sa mga next generation na HRs or managers and everything. So yeah. Reaction niya sa sinabi mo. I know I'm very straightforward. I know na sometimes yung mga sagot ko is, shocking, but that's what I think. And yeah, yun yung Ako ba, may chance ba kung ako sasagot niyan? Tingin ko, kung magtuturo man ako, hindi high school, kung magtuturo man ako, gusto ko college. Feeling ko, mas effective ako doon. No? And I think yung ginagawa ko naman ngayon, it's unconventional way of teaching. No? Para sa akin yung akin lang naman. At it doesn't matter, you don't need to be inside the room siguro, just to teach na. Para sa akin, as long as you have the intention to teach people, and that's still teaching, you're being a teacher. No? Sabi nga, si Jesus Christ, wala naman sa loob ng classroom. Of course, kung analogy, kasi wala namang classroom talaga ng panahon niya. Pero still, di ba, the point is, if you have the intention to teach people, is you just have to do it. No? So, yun yung sagot ko naman dun sa question niya. Actually, ang dami nilang comment, sa totoo lang. Hindi ko in-expect na ganito. Again, maraming salamat po sa nanood, sa mga nanood. Hindi ko in-expect na ang dami nating mahahatak na viewers ngayon na siguro mula kanina. Although, nagpa-fluctuate sila. Ganito, tataas bababa. Pero nakakatuwa kasi lalo na si Sally, no? Talaga nag-stay siya, no? And then may mga reactions din sila dun sa mga napag-usapan natin. Halimbawa, siguro pipili na lang ako before we officially end para at least kahit paano naman napag-usapan din natin na and naging part talaga sila ng conversation natin. So, magaganda yung mga sinabi ni Jack at saka ni Sally. Yung mga
last conversations na natin eh. Tulad nito is, ano sa, ano, teka lang, wala. Hanapin ko sorry ah. Ayun, sabi ni Jack. Siguro is talking about doon sa growth kanina. Sabi niya, mainam yung realistic pero change is equal to growth. Ayun. Ano sa tingin mo, Eman? Since ikaw yung merong ganitong perspective, do you do you want to comment on it? Yeah, actually, basically that's the most practical thing to do to be realistic. Change is equal to growth. Yes, that's exactly what I'm trying to insinuate before. Yan yung kadugtong. Kasi Kasi lahat ng lahat na nangyayari, nangyari before sa'yo, whether it's good thing or bad thing, it helps you to grow. Kaya accept, challenge, and change realistically based on the knowledge na napulot mo along the way. Exactly. Exactly. You just need to be realistic. I always tell my niece and nephew na you don't really need to be positive. You just need to be realistic. Kasi kung seryoso, like example lang ha, like my nephew keeps telling me na he's gonna get 5 A's sa lahat ng subject niya. But I keep telling him, you don't be that positive. Kasi ito lang yung point guys ha, ito na yung point. go on, go on. I know I'm gonna be the villain again but I'm gonna tell it Just go. truthfully. Um, kung lagi kayong positive, tapos naging negative ang result, napakasakit. Pero kung umpisa pa lang realistically natanggap mo na I think I'm gonna do okay or parang realistic parang iniisip mo na yung realistic side nung result na yon. Maging negative man, hindi ka masyadong masasaktan pero kapag naging positive, sobra yung emotion ng saya mo. So, ayun na yung point ko. So just, wag na kayo mag-pretend maging positive or, those kind of shenanigans na I'm gonna be this and that and very positive and that and that. No, just be realistic, guys. Yun na yung reality ng buhay ngayon, Ayan ang natutunan ko dito. Kasi kung dito hindi ka magiging realistic, kakainin ka ng sistema, kakainin ka ng mga kung ano mang system na meron sa either sa government or sa life or whatever. You have the point naman talaga, no, na kailangan mong maging realistic talaga. Pero at least optimistic ka din. Pwede naman siguro paghaluin yun. Ayun, sabi nga Huwag yung paghaluin. sabi ni Hasali, oh. Tapos sagot ni Jack Chris. So yun, no, check yung mga iba pang comment nila. Sabi ni Jack Chris ito. Tsaka yung sinabi ni Bob, okay lang na lumaki at yumabang nang walang ano. Oy, Jack Chris, paliwanag mo nga yung sinasabi mo dyan. And of course, sinabi rin ng kaibigan natin, okay lang na magkamali. But make sure na matuto ka sa pagkakamali na yun. Agree to this. Yan. And then, ito, sinabi ni Jake. Ikaw naman Tang. Gusto ko, ikaw naman, kasi sa'yo nang galing yan. Can you talk more about it? Kasi, don't compare with other achievements. We all have a different story to tell. Totoo naman yung sinabi ni Jekres eh. Katulad ng sinabi ko sa kanina, di ba? We don't need to compare our achievements sa iba. Kasi we all have our own. Siguro kanya-kanya tayo ng perspective. Totoo rin yung sinasabi ni Eman na masakit masaktan kapag hindi mo na-achieve o yung disappointment. Pero sa akin kasi, whether or not makuha mo yung achievement o yung goal mo, I am just always positive. Alam na Eman yun. Oo. Kasi parang everything is already a challenge. So you just need to enjoy those challenges. And at the end of the day,
At the end of the day, makakatulog ka na clear mind mo. Yung challenge na doon pa rin. Paggising mo, alam mo yun, nandun, may chance ka pa rin na harapin ko ano man yung meron eh. Di ba? Na parang a day is not enough for everything. A day is not enough for everything. There's always tomorrow for everything. Siyempre, hindi ka magpapa-COVID, Jack. Yun. Siguro, again, maraming salamat talaga sa mga tumutok at nanood. Siguro, na lang, last message about sa topic natin and sa mga nanonood. Sige, Kuya Jason, ikaw na ulit. And then si Eman, and then ako. Just keep on watching Alice vlog. Marami kayong matututunan dito. This day is not really, this 2 hours that we have, 2 hours and 30 minutes is not enough to talk about everything. Pero, Guess ko ulit kayo Marami nanonood kayo. Oo naman, anytime, Ali. Sabi ka lang. This is 2 hours or 3 hours is not enough to talk about life. So marami pa tayong pagkakataon na pag-usapan pa yan. And I don't want to say goodbye kasi alam ko babalik pa ako dito sa vlog ni Ali. So keep on watching Ali's vlog. Eman, please. Yeah. Well, for me, just like Kuya Jason, just keep watching. I actually enjoyed the conversation today. Although I miss Melchor, but we can't really do much about that. Again, guys, there's nothing wrong if your goals or plans change as time pass. Just make sure na yung next plan nyo, you plan ahead. Make sure na meron kayong strong framework na ifa-follow para ma-achieve yung goal nyo kung mag-iba man. And again, just be strong kasi mahirap ang buhay. That's the reality of life. Maraming competition, maraming maninira sa inyo or maraming tamad na tao. If you think na mas magaling sila sa inyo, just work twice as hard as them, And yeah, just keep pushing. Kasi, again, in life, walang madali. Pagkatapos nyo ng college, sobrang hirap na. Sobrang hirap maghanap ng trabaho. Sobrang hirap kumita ng pera. Yun yung reality. Kaya wag kayong umasa na pagkatapos nyo ng college, nakatira na kayo ulit sa mansyon, may iPhone na kayo and that. No! Come on. So, Except again, pag ikaw ang uncle. Iba kung ako yung uncle kasi I spoiled them so much. Pero ayun nga guys, huwag kayong maniwala na, pagkatapos nyo ng college na magiging easy yung life. Hindi. Hindi magiging easy yung life. Mahirap. So yeah, be strong. Yun lang. Ayun, yan. Maraming salamat sa inyong dalawa. Siguro sa akin naman, last message about your passion, about your dreams, about your plans, especially sa mga younger generation, sa mga nag-aaral pa, huwag niyong isipin na ang pag-aaral ay training ground para sa buhay. Dahil buhay na yan ngayon, kung nasan ka man ngayon. At hindi ka sigurado kung ano yung bukas. Hindi ka sigurado kung mabubuhay ka pa bukas. So kasi para sa akin, meron tayong misconception of saying na ang pag-aaral ay training para sa tunay na buhay. Dahil ang tunay na buhay, nagsimula na yan. Nagsimula na yan doon sa mismong panahon na naintindihan mo na yung humihinga ka pala o alam mo palang buhay ka, may consciousness ka na. Yan na yung buhay. So, kung ano man yung ginagawa mo ngayon, whether ikaw ay estudyante, whether ikaw ay nagtatrabaho na, whether ginagawa mo pa yung mga plano mo, whether hinahabol mo pa yung pangarap mo tulad ko, whether patuloy mong sinusulat, dinodrawing o pinipinta yung mga pangarap mo na yan, gawin mo yung best mo. Whether you are realistic about it, whether you are optimistic about it, whether you are pessimistic about it. Maniwala ka sa sarili mo more than anything else. Kasi because of that, lahat ng mga gusto mong mangyari, 50% nangyari na. The other 50% is kapag ginawa mo ng
maniwala na yung kamay mo ay kaya nang gumawa ng pangarap na yan. No? So 50% paniniwala ka sa sarili ko, the other 50% kapag sinimulan mo na siyang gawin. So ganun mo siya dapat tignan. And of course, no, kailangan mo rin ng mga taong nasa paligid mo. Hindi mo magagawa yan mag-isa, maniwala ka sa akin. Kahit na gaano ka kagaling, kahit na ikaw pa ang pinakamahusay na tao sa buong mundo, kahit na ikaw pa ang pinakamatalino tao sa buong mundo, hindi mo magagawa yan mag-isa. No? So lahat ng mga tao na sa paligid mo, be kind to them. Dahil hindi mo alam kung kailan mo rin sila kakailangan. No? So yun, no? Maniwala ka lang, mangarap ka lang, at pagpatuloy mo lang, katulad naming mga nandito. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood, lahat ng mga sumubaybay. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. At mag-comment lang kayo kapag may mga gusto kayong suggestion, may mga violent reactions kayo, at may mga gusto pa kayong sabihin tungkol sa vlog na to, sa videos na to, and panoorin nyo rin yung mga ibang mga vlogs, videos ko, para naman dumami yung views ko and help me grow, no, with this channel. No? And of course, sa papalimagitan ng panonood nyo, pag-suporta nyo, mga mensahe natin ay patuloy na maaarating dun sa mga taong gustong makinig, maniwala. Again, maraming salamat sa inyo, Eman, Kuya Jason, no, sa pagbibigay ng oras nyo, sa pag-spend ng oras na yan. No? I really appreciate it. It is an honor na makasama kayo sa live stream na to. And of course, kay Melchor na unfortunately is yun, nagkaroon ng connection issues, no, earlier. So yun, maraming salamat, no. Again, maraming salamat po sa mga nanood. Please share this channel, share this vlog, share this live stream, no, para naman marinig din ng ibang mga tao, kaibigan, kapamilya, kapuso, kapatid, yung ating mga mensahe. Hanggang sa susunod na masustansya at makasaysayang talakayan. Ako po si Vlad, Balao ng Balao Vlogs. Ayos! Bye-bye guys! Bye-bye! Bye-bye!